gabi sa ating lahat at kay Bishop Cesar Baladad ng Church of the Firstborn. Siguro naman common tong mga talata na gagamitin ko at gagamitin din ni Brad Cesar. For example, Matthew 16:18, siguro angkin din niya to, pero ito patunay din to sa Katoliko actually. Matthew 18:19, at sinabi ko naman sa iyo na ikaw ay Pedro, at sa ibabaw ng batong ito ay itatayo ko ang aking iglesia. At ang mga pintuan ng Hades ay hindi makapagsipanay laban sa kanya. Ibibigay ko sa iyo ang mga susi ng kaharian ng langit, at anumang yung talian sa lupa ay tatalian sa langit, at anumang yung kalagan sa lupa ay kakalagan sa langit. Oh, yan na Matthew 16:18-19. Now ngayon, kasi hindi mapanaigan sa Hades o sa kamatayan, ito po yung tunay talaga na iglesia na sinasabi sa Hebreo 12:23-24 na actually inaangkin nila to ni Brad Cesar na sila daw to, pero actually ito ay Iglesia Katolika Apostolika Romana kasi meron kaming nauna na sa amin marami mga santo at mga santa doon sa langit kasama ng mga anghel. Ng patunay, ating basahin mula sa talatang 22 hanggang 24. Ito nakasulat sa Hebreo 12. Dapat nagsilapit kayo sa bundok ng Sion at sa bayan ng Diyos na buhay. Ang iglesia pala tinawag bayan ng Diyos na buhay. Ang Jerusalem sa kalangitan. Ito pala talaga ang destinasyon ng tunay na iglesia, no? Kaya nga hindi mapanayagan sa Hades, Mateo 18, at binigyan ng susi ng kaharian ng langit, sapagkat ito ay nakasentro talaga sa Jerusalem sa kalangitan at sa mga di mabilang na hukbo ng mga anghel. Dito sa 23, ito ang hindi napansin ni Pastor Baladad at sa kanyang makasamahan na ito palang panganay, iglesia ng mga panganay na nangatala sa langit, ito pala yung Katoliko kasi may letra po dito bababasa sa 23, sa pangkalahatang pulong at iglesia ng mga panganay na nangatala sa langit. O sinong unang napunta sa langit ng mga santo at santa, mga banal, di ba mga Katoliko? Kaya ngayon Katoliko kasi pangkalahatang pulong at iglesia, Catholic Church, no church for all nations. Kaya pangkalahatang pulong at iglesia, nasunod namin to letra po letra. So itong pangkalatang pulong at iglesia, itong unang sinasabi dito, ito yung ng mga panganay ng tatala sa langit at sa Diyos na hukom ng lahat at sa mga espiritu ng mga taong ganap na pinasakdal. Ngayon sila Pastor Baladad, with due respect sa reliyon niya, sa iglesia nila, wala pa naman sigurong kaluluwa o espiritu ng kanilang mga membro na namatay na proven na nila na nasa langit na, nagbilagro na, tumutulong na dito sa mga buhay sa lupa, wala pa siguro. Sa Katoliko, mga kaluluwa at mga espiritu ng aming samahan, ng aming iglesia, ay marami na for 2,000 years, no? Bukod sa mga santo dito sa New Testament, sila San Pedro, San Pablo at ibang mga apostol, pati ang inang Mariang Birhen, marami din mga santo, sila San Cirilo, sila San Atanasio, San Agustin, extra biblical saints until that time ngayon. Meron din kami santo dito sa Pilipinas, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, at si Bishop Teofilo Camomot, no? Beato na. So kami itong mga espiritu at mga kaluluwa ng mga taong ganap na pinasakdal na nandoon na ngayon sa langit kasama ng Diyos at kasama ng mga anghel. At kasama din ni Kristo sa 24. At kay Jesus na tagapagmagitan ng bagong tipan at dugong pangwisik na nagsasalita sa lalong mabuti kaysa dugo ni Abel. Ay napakaliwanag. Pero itong iglesia na to, hindi to ang titulo, iglesia ng mga panganay. This is only a descriptive name, Church of the Firstborn. Ibig sabihin may secondborn, may mga kapatid pa to na nakakababang kapatid. Kasi halimbawa, kung sa aming pamilya mayroong panganay na lalaki, may kuya ako, ibig sabihin may mga sumusunod na kapatid yung kuya namin. So, yun ang ibig sabihin ng iglesia ng mga panganay.
Bakit panganay? Kasi una nga sila dito napasok sa langit, mga apostol, mga santo, panahon ni Kristo at mga apostol. Anong katibayan ko sa Apokalipsis 18:20, itong ating matutunghayan. Revelations 18 verse 20. Magalak ka tungkol sa kanya, o langit. Ito na ngayon ang mga nakatala sa langit. Sino yun? At kayong mga banal o mga santo, at kayong mga apostol, at kayong mga propeta. So ang mga kaluluwa ng apostol na mga sila, Pedro, mga santo papa namin, sa San Lino, no, nandyan sa 2 Timoteo 4:21, at iba pang mga santo papa, halimbawa si Clemente, Papa Clemente, Filipos 4:3, nandoon na ngayon sa langit kasama ng mga apostol, sila Pedro at mga obispo, at kayong mga propeta, sapagkat inihatol ng Diyos ang inyong hatol sa Kanya. Apokalipsis Kapitulo 18, talatang 20. Si Pastor Balada, ewan ko kung sinong maturo niya, kasi after na mga santo dito sa Biblia, wala ka yata kung narinig na merong santo na membro na dyan sa pinarehistro nila sa SEC na Church of the Firstborn, no? CFB, Church of the Firstborn, na iglesia sa mga panganay, may talata sila, wala namang napasok doon sa langit. O halimbawa ako, lalabas ako sa iglesia katolika, magtatayo din ako ng Church of the Firstborn, batay sa Hebreo 12:22-23, tapos wala akong membro na napasok sa langit. Nakatalang pangalan sa langit, ang spirito at kaluluwa nandoon na sa langit, pinasakdal na kasama si Kristo, kasama ng Diyos, kasama ng mga anghel. Ay claim ko lang yung Church of the Firstborn ako, no? Tapos dito lang pala sa lupa. Sa Katoliko, doble, may banal pa dito sa lupa, kami nagbabanal din kami dito kasi utos ang aming Papa at ni Kristo, unang Pedro 1:15, marapat na tayo ay magpakabanal tulad ng Diyos ay banal, sapagkat tinawag tayo sa kabanalan. 1 Peter chapter 1 verse 15. So resulta nga, kasi tinawag tayong mga banal, Santa Iglesia, no? Banal na iglesia, meron talagang bunga ng kabanalan. Roma 6:22 hanggang 23, na ang bunga ng kabanalan doon sa eternal life in heaven. O sino yung nasa langit? Mga Katoliko, no? Hindi na nga mabilang eh. Apokalipsis 7:9 hanggang 10, basahin natin dito. Revelations chapter 7 verse 9. Hindi ito sila Pastor Baladad kasi sila mabibilang pa dito sa lupa bago lang sila nag-umpisa this decade. Pagkatapos sa mga bagay na ito ay tumingan ako at narito ang isang lubhang karamihan na di mabilang ng sinuman. O ayan, Katoliko na yan sa lahat ng mga bansa. Na mula sa bawat bansa at sa lahat ng mga angkan at mga bayan at mga wika na nakatayo sa harapan ng luklukan at sa harapan ng kordero na daramta ng mga puputing damit at may mga palma sa kanilang mga kamay. Apokalipsis 7:9. So hindi mabibilang ng mga banal, mga santo nandun na ngayon sa langit, sa harapan ng trono ng Diyos. Sila Bishop Cesar Baladad, ewan ko kung sino ngayon ang kasama doon sa langit. Siguro may isa, dalawa siguro. Hindi natin ihukuman sila na imperno ang mga membro nila. Sabihin na natin may nalangit din na mabait, isa, dalawa, tatlo. Hindi din to pwede sila ang matupad. Kasi ang katuparan nito, hindi mabilang na karamihan ng sinuman mula sa bawat bansa. Wala pa naman silang member sa Italy. So kami yung Church of the Firstborn kasi sa Italia, meron na kaming santo. Dito naman sa Amerika, meron din. Sa Pilipinas, meron din. Nabanggit ko na. Marami kaming santo sa lahat ng bansa. Kaya nga hindi na nga mabilang kasi 2,000 taon na. Sila Pastor Cesar, siguro this decade lang sila na-restore, nag-umpisa sa Manila o dito ba sa Mindanao. Mabilang pa silang membro nila. Meron silang nakatala dyan sa listahan nilang mga membro eh. So hindi sila magka-qualify dito sa Apokalipsis 7:9, katuparan ng pahayag Apokalipsis 18:20 at sa Hebreo 12:22-23-24 na yun yung iglesia na tinatag ni Cristo sa Matthew 16:18-19. Santa Iglesia, unang Pedro 1:15, kasi tinawag ng pagkabanal. Tinawag ng pagkabanal, hindi lang dito sa lupa, maging nandoon na rin sa langit, no? Iglesia ng mga banal, unang Korinto 14:23, unang Korinto 14:30 hanggang 33,
1 Corinthians 14:33, iglesia ng mga banal. Mayroon talaga mga banal kasama sa langit, no? Pahayag 18:20, Hebreo 12:22-23, Pahayag 7:9 hanggang 17, at marami pang talata ng Biblia. So historically, malalaman natin na talagang ang Iglesia Katolika ang tinatag ni Kristo, no? Meron ako ditong libro na Philippine History, Gregorio at Sonia Saidi, pero standard book to. Ito lang isang gamitin ko, no? Nakapakaliwanag dito, mababasa dito. Kamana ng Espanya sa Pilipinas, walang iba, Iglesia Katolika na tinatag ni Kristo. Anong pahina dito sa Latin Komuna, no? Chapter 15 yata. Ubusan na siguro ako ng oras pa sa chapter 15 dito. Hanapin ko lang, Badros, hanggang dito na lang kay matagalan na tayo, no? Mabutan ako ng oras. Yes, Brother Alvin. So, check natin yung time for the cross-examination for 7 minutes. Brother Cesar, ready ka na ba mag-cross-examine kay Brother Alvin? Okay. Sandali lang po, Brother Cesar. Ilapit-lapit niyo po konti yung bibig niyo sa microphone niyo para malinaw yung boses niyo. Okay. Ganyan lang. Brother Alvin, malinaw na ba si Brother Cesar sa'yo? Medyo mahina sa akin. Mike. Medyo mahina pa, Brad Cesar. Yung kanina, Brad Cesar, malakas yun. Yung pag-intro mo. Brother Cesar, pwede ba kayo mag-open cam para makita? Hello. Yan, okay. Hello. Yan, okay na yan, Brother Cesar. So, 7 minutes. Okay na yan, di ba? Yes. Okay. Brother Cesar, pwede ba kayong mag-open cam para makita naman kayo? Mag-open cam po kasi malayo yung scan ko. Di ko naman marinig yung boses kasi mahina yung mahina yung volume eh. Okay lang, Brad Ross. Sige. Ayan. Close cam lang siya, okay lang. Okay, 7 minutes, Brother Cesar, for the cross-examination. Go ahead, Brother Cesar. Okay. Ang tanong din doon kasi ginamit na yung Matthew 16:18 na tinanong sa Iglesia. Ano ang pangalan ng Iglesia na tinanong ni Kristo ayon sa iyong binasa sa Matthew 16:18? Ang katuparan, Brad Cesar, sa Mateo 18, yung pangkalatang pulong at iglesia sa Hebreo 12:22. So kami yung Church of the Firstborn na iglesia din yun ng mga banal. Tanalata ko kanina, unang Korinto 14:33, iglesia ng mga banal. Kami yun, mga santo at santa sa langit, pahayag 7:9, pahayag 18:20, unang Pedro 1:15. Kami yun, kay marami ng santo at santa sa amin na sa langit. Sa inyo, wala pa eh. Next question. Next question. Ngayon, kung ating sinasabi na kayo yun, bakit ang pangalan ng iglesia iba sa doon sa pinangalanan mong iglesia na aling mo nasa langit? Hindi po iba, but Pastor Cesar, kasi kung basahin mo sa Hebreo 12:23, pangkalatang pulong at iglesia. So yung pangkalatan, word universal or Catholic, yun yung sa dictionary ng UP. Kayo, hindi naman kayo pangkalatang pulong at iglesia. Claim nyo lang iglesia ng panganay, pero wala naman kayo nakarating sa Russia, sa Europe, sa Amerika. Okay. Ngayon, ang sabi mo na kayo yun kasi meron kayong mga santong banal. Sinasabi mo, santong banal. Yes. Okay. Ngayon, yung bang mga santong banal, pag namatay ba yung inyong mga membro, yan ba'y banal din? Yes, yung nagpapakabanal talagang papasukin sa langit. Yun ang Hebreo 12:23. Mga spirito makaluwa ng mga taong ganap na pinasakdal. Pero yung mga masasama na mga evil Catholics na
tumalikod sa pananampalataya, mga magnanakaw, mga rapist, siyempre sa impyerno din, katulad ng mga membro nyo na mga masama din, na namatay na masama, Next no? question, Pahayag Brother 21:8. Okay, yan. Ngayon, nangahulugan pala na yung bang inyong mga santo na kinikilala na mga andito sa lupa buhay pa, hindi na sila makakasala kasi sabi mo, mga banal na eh, santo na eh. Yes, pag nakapasok na sa langit, hindi na kailangan sila magkakasala, no? Pinasakdal na nga eh, perfect na mga spirito at mga kaluluwa na mga taong ganap na pinasakdal, Hebreo 12:23. Kami lang may mga santo na pinasakdal sa langit, kayo wala pa. So kami yung Katoliko, ang katumanan sa Hebreo, katuparan, Hebreo 12:22-23, 1 Pedro 1:15-16, Mateo 18:19, pahayag 7:9-10, at pahayag 18:20. Okay. Ngayon, yung inyong mga santo dito ngayon sa lupa na nandito pa na inyong mga kaparian ninyo, yan ba yung mga banal din yan dito ngayon sa lupa? Mga banal din yan, di nagkakasala din yan. Nagkakasala pa pero kasi hindi pa sakdal eh. Dito sa langit, Hebreo 12:23, pinasakdal na. Dito sa lupa, Filipos 3:12, sabi ni Pablo, hindi pa siya sakdal. So, magpakabanal pa nga mangagpakabanal na naman kayo. Hindi ibig sabihin na banal na 100% kasi mangagpakabanal pa sa lahat ng paraan ng pamumuhay sapagkat nasusulat kayo'y mangagpakabanal sapagkat ako'y banal. Unang Pedro 1:15-16. Okay. Kaya, ang inyong pangalan sa Iglesia Katolika Romana, yan ba ay nakasulat din sa Biblia yan? Kasi binanggit po kasi dun sa mga banal ng mga iglesia, andun sa mga pangalan sa Corinto, na binanggit mo mga iglesia ng Diyos, ganyan, sa Gawa 28, Iglesia ng Cristo, Iglesia ng Panginoon. Ang inyo dito ba sa inyong Iglesia Katolika Romana, nasaan naman yung talata niya na ating mababasa naman na kayo ay kasama doon sa mga banal na panganay na nakatala sa langit? Nasaan? Ito, Hebreo 12:23, pangkalatang pulong at iglesia. Ibig sabihin, Universal Church or Catholic Church, pangkalatang pulong. Kayo, hindi kayo pangkalatan, kami pangkalatan. Tapos, Church in Rome, 1 Peter 5:13, nandun si Pedro, iglesia sa Roma. Tapos, Holy Church, 1 Corinthians 14:33, Church of the Saints o Holy Church, pangalan din namin. Unang Pedro 1:15-16. Apostolic Church, unang Corinto 12:28, linagay ng Diyos, apostol. So, kompleto, One Holy Catholic Apostolic Roman Church sa Bible. Okay. Next question, Bagsetsar. Next question. Kung ang inyong iglesia ay yun ay mga banal na, bakit pag namatay ang mga membro nyo, bakit idalangin nyo pa sila? Samantala kayo pala ay iglesia na ng mga banal, na mga taong banal. Bakit kailangan pa niyo pang idalangin ang mga patay na tao na para saan pa, ano ang purpose ng panalangin sa mga patay? Para siguruhin namin na talagang perfect ang kaligtasan nila doon sa langit, hindi sila ma-impyerno. Sa unang Tesalonica 5:23, hindi lang ang katawan ng dasal ni San Pablo, kundi pati kaluluwa. At para magabanalin kayong lubos ng Diyos, hindi ng kapayapaan. At inyong espiritu at kaluluwa at katawan ay ingatang buo na walang kapintasan sa pagparito ng Pentecosto. Next question. So kaluluwa, mayroon din pananalangin sa kaluluwa. Next question. Ng Tesalonica 5:23. Next question. Okay. Sinabi mo kanina na hindi pa sila ganap, hindi pa sila tiyak. Kaya ang inyong panalangin sa inyong mga panalangin ng inyong mga kaparian ngayon dito sa lupa, yun ang magpapa-purpose sa kanila. Kasama din hindi lang yun, kundi isa din ang panalangin, 1 Thessalonians 5:23, na kayo'y lubos ng Diyos na pakabanalin inyong espiritu at kaluluwa. So may gawa din ng ating pananampalataya, pananalangin. Kasi this is a prayer of Paul, 1 Thessalonians 5:23. Ipinalangin ang kaluluwa ng mga Next question, Brother Cesar. Okay, question.
Okay. Yung inyong mga tinatawag natin na mga sinasabi ninyo na santo, yung mga sino ba nagpapabanalan dito ng Ginoo Santo? Halimbawa, yung mga santo na sila, santo ng mga ano ba yung mga santo na nilagay ng kalungsod, ganyan. Sino ba ang magpapabanalan Oh. ninyo? Yung tao ba o yung Diyos? Yung inyong mga membro? Una, siyempre, ang Diyos, no? Wala namang tayong kaol na tayo makapunta sa langit diretso. Kaya ang Diyos ang kumukuha sa atin para papasukin kayo sa langit. Yung sinasabi sa Hebreo 2 is pagdadala ng maraming anak sa kalulatian na gawing sakdal siyang may gawa ng kaligtasan dahil sa pamamagitan ng mga sakit. Ito si Kristo ang nagpapabanal. Pero idineklara rin sa iglesia kasi sa 12, ibinalita ko ang iyong pangalan sa aking mga kapatid. Sa gitna ng iglesia ay awitin ko ang iyong kapurihan. So makikilala natin sinong mapunta sa langit. Okay, time's up po, Brother Alvin. So, yun po, no, ang unang cross-examination dito sa debating ito sa pagitan ni Brother Alvin Gitamundok ng Roman Catholic Church at saka ni Bishop Cesar Baladad ng Firstborn Church. So, although tapos na natin yung unang sugnay ng ating cross-examination, so bibigay natin ngayon kay Brother Cesar Baladad ang kanyang argumento, presentation as the second speaker para dito sa topic na True Church. Okay, Brother Cesar, ready ka na ba mag-present? Okay, sige. Go ahead, Brother Cesar. Okay, magandang gabi sa inyo lahat, mga nagkikinig. At tayo po ngayon ay magpapahayag patungkol po sa akin pong tinatayuan na ang iglesia ng panganay, ang aming paksa dito ay tunay na iglesia. Ngayon, ang ating pong kausap si Brother Alvin ay ang kanya ngayong pinatunayan, yung iglesia ng panganay ngayon na kanyang idinidiin na sila yan. O, ibig sabihin na ang iglesia ng panganay, pumapabor na yun talaga ang tunay, hindi niya dinidiin dito yung kanyang pangalan na iglesia na Katoliko Romano, na hindi niya idinidiin na patunayan talaga na yun talaga ang itinayo ni Kristo. Kasi yung ginamit ng talata kasi ng Hebreo 12:23, yan po yung aking tinitindigan na yan yung tunay na iglesia itinayo ni Kristo. Yun yung official na pangalan na iglesia. Yung dapat aking inisip dito, aking inisip na kanya pong titindigan talaga, gaya ng ibang mga kanibati ko, na iglesia Katoliko Romana, yun talagang kanilang pinanindiinan na yun talagang tunay na iglesia. Pero sa gawin ito ay ginamit ng Hebreo 12:23, kaya hindi ako mahihirapan na yan ay sasang-ayon siya dahil unang-una, yun talaga ang firstborn talaga, yung aming pong kinanibang simbahan, yun talaga ang aking paniniwala na yun talaga yung iglesia na tunay na itinayo ni Kristo dahil ang ulo si Kristo. Ang nakalagay sa Colosas 1:15-18 na siya ang panganay, siya ang ulo ng katawan sa makatubagan ng iglesia. Kaya naniniwala ako ngayon na ito pong firstborn na ating pong kinaaniban ngayon, hindi po yan, hindi kabila ang iglesia Katoliko Romana, hindi po kabilang dyan. Bakit? Yan po ay mayroon tinatawag ng mga criteria, may mga tinatawag ng pagkakilanlan. O, halimbawa, sabi ko kanina sa kanya, yung mga membro niya, ang mga membro ng Katoliko pa, pag namatay, idalangin pa. Idalangin daw para daw maligtas. Ibig sabihin pala, hindi pa talaga sila ang kabilang dyan. Bakit? Hindi mo pwedeng ipanalangin yung patay na yun eh. Paano pa magagawa ng mabuti yun? Kaya ang sabi dito ni Pablo, nung buhay pa, nangaral siya sa mga iglesia. Sabi sa Roma 12:1-2, mga kapatid, ako'y namanik sa inyo, alang-alang sa masalamang ng Diyos, iharap ninyo ang inyong buhay na banal at kalugod sa Kanya. Ito ang karapat-dapat pagsamba. Kaya dito pa lang sa lupa na buhay pa ang tao, tinuturuan na kung paano mamuhay ng may kabanalan. Hindi yung patay na sa kamong dasalan para maligtas. Hindi natin masiguro yan na ang inyong dalangin ay makapagligtas nga. Bakit? Ang mismong tao dapat ang hihingi ng tawad sa Diyos. Aklat ng unang Juan 1:8. Kung ipapahayag ninyo ang iyong kasalanan, tapat at banal siya na mamupatawad sa inyo at nilinisin kayo sa lahat ng inyong kalikuan. Ibig sabihin, buhay pa ang tao dapat
humingi ng kapatawaran at talaga namang mamuhay ayon sa kalooban ng Panginoon. Kaya dito, hindi papasa po dito ang inyong pamantayan na kayo ay tunay. Bakit? Sa kriteria pala ng membro, sa tinatawag na ating pamumuhay sa lupa dito sa lupa, hindi ka papasa sa pamantayan ng Diyos. Bakit? Lahat ng mga umalis din sa Katoliko na reliyon, galing Katoliko. Kaya buti kaya born again ako, galing ako Katoliko. Iboto ako ng Nazareno, na Black Nazareno dyan sa Quiapo, dati, Manila. Ngayon, nung binasa ko ang Biblia, natagpuan ko yung tinatawag na turo ni Kristo na maliban ang tao ay mapalat ng muli ay hindi paghara ng Diyos. Except a man be born again, di ka not see the kingdom of God. Kaya ako, nag-born again ako. Kaya yung nabasa ko yung firstborn, yung pala yung maganda ang aking nabasa doon na iglesia dahil talaga naman sila ay nakay Kristo. Kasi si Kristo ang ulo ng iglesia, kaya iglesia ng panganay kasi si Kristo ang panganay. Angkop na angkop sa kanyang katawagan. Hindi gaya ng iba dyan na babasa ng talata na Mateo 16-18 tapos tugtungan ng pangalan. Hindi mo, gaya ng iglesia ni Kristo. Basahin yung Mateo 16-18 tapos iglesia ni Kristo. Eh wala naman nakalagay doon sa Mateo 16-18 na iglesia ni Kristo. Kundi yun lang nakalagay doon, huwag natin dugtungan yun, huwag natin dagdagan yun. Ang iglesia katulad ka naman, ganun din. Binasa kanina yung Mateo 16:18 at inagdal yung iglesia katulad ka naman, wala din yan doon. Kaya ang aking pagpatutunay dito, na yung iglesia ng panganay, tumpak talaga na official name na iglesia ng panganay. Bakit? Si Kristo ang panganay. Firstborn. No? Kaya siya nga yung panganay. Kaya ang kanyang titulo dyan, siya yung ulo ng iglesia. Sa makapil baga ang katawan. No? Kaya ngayon, hindi natin pwede ikabit na ang Katoliko ay may isama sa firstborn na mga taong banal. Bakit? Dito pa lang sa lupa, mga banal na yun eh. Hindi na kailangan na idalangin pa yun. Dumiretso na yun doon sa langit. Kaya hindi kayo pumasa sa pamantayan kanina na kayo yun dahil ang inyong mga sila Kalungsod, sila Padre Pio dito sa may Surigao City. Mayroon ditong bagong tatag ngayon na hindi ko na nagkakasala ko si Padre Pio dito. Ginawa nilang banal na tawag nito pare, si Padre Pio. Eh, tao yan eh. Pag tao nagkasala yan, bakit? Sa aklat po ng Roma 3:23, lahat nagkasala, wala kahit isa. Kaya dito ba lang sa lupa, nagkasala ang tao, hindi pwede sabing banal yan kasi namumuhay pa sa laman yan eh. Kaya, yun talaga yung ating, dyan na, ang sabi ni Kristo, na sa 2 Corintios 5:17, ang sino mang nakipag-isa kay Kristo ay silang bagong nilalang. Wala na yung ating pagkatao siya bago na. Kaya kami talaga ang angkop doon nakatawagan ng firstborn. Bakit? Binago na kami dito pa lang sa lupa. Kami ay nakipag-isa na kay Kristo. Nakipag-isa na kami kay Kristo. Ibig sabihin, nandun na kami sa kawan ng ni Kristo. Nandun na kami sa kanyang iglesia na ititayo. Ayon sa Mateo 16:18 na itatayo ko ang aking iglesia. Kaya dito sa lupa pa lang, mayroon na talagang followers ang Panginoon. Mayroon na siya mga disipulo. Kaya yung sila Pedro, dito pa lang sa lupa, mga apostol, banal na yun. Banal na. Kaya, hindi natin pwede sabihin na, sa langit, idalangin natin yan kaya, para maging ang kanilang kaligtasan, maging perfecto. Ay hindi. Wala tayong kapangyarihan na ang tao ating para maging, sila maging, Panginoon, tinubos tayo sa kanyang dugo, sapat na. Kaya nga ang iglesia ay kanyang binili sa kanyang sariling dugo. Kaya binanal niya. Ano sabi niya? Kayo'y mga banal na. Aking kayong pinili at kayo'y aking binanal. Kaya sa Exodo pa lang, sa Exodo 13:1-2, sabi ng Diyos kay Moises, ibukod mo sa akin ang mga panganay, pagkabanal mo sila sabagat akin sila, ang lahat ng anak ng panganay ni Israel. Ayan. Kaya ibig sabihin, sa Exodo pa lang, mayroon ng firstborn. Ang Katoliko, kailan lang yan lumitaw ng inyong katawagan, bagong tipan lang. At kumuha pa kayo doon sa Matthew 16:18. Samantala, ang aking tindig dito, mula Old Testament, may firstborn na. Andun na yun, yung kasama ni Moises sa iglesia sa ilang Gawa City 38. Ayun yung mga firstborn, panahon ni Moises. Kaya sa lumang tipan pa lang, wala doon ang Katolika. Wala yung iglesia nyo doon. Bakit?
bagong tuban na inyong ikinapit dyan sa tinatawag na Iglesia Katolika Romana. O ang inyong ginamit dyan, yung katulos, yung sa Greek na katulos na sanlibutan, o universal na lumaganap. Ang tanong dyan, ano ba ang lumaganap dyan? Yung bang pangalan ng Katolika, Iglesia? Hindi. Basahin mo yan, ang lumaganap dyan, sabi ni Pablo, ang inyong pananampalataya ay nabantog sa buong sanlibutan. Ang nabantog dyan, yung pananampalataya, hindi yung Iglesia Katolika Romana na simbahan. Yan ating pong linawin yung konteksto. Kasi ang inyong ginamit dyan, katulos, na ibig sabihin sa Grego, katulos, katahulos, sanlibutan o kaya universal. O ito ang inyong ginagamit dyan na panglihil yung katawagan. Pero, ang lumaganap dyan, kung ating basahin yung konteksto dyan, ang lumaganap yung pananampalataya ng mga Kristiyano. Sabi ni Pablo, ang inyong pananampalataya ay nabantog sa buong sanlibutan. Ang nabantog yung pananampalataya, hindi yung Katoliko, Iglesia Romana, hindi yun. Wala yan dyan. Kaya ang firstborn na aking tinatayo ngayon, ito po yung tunay na Iglesia na itinayo ni Cristo. Bakit? Kinasiligan ng mga apostol. Oh? Andito sa Efeso 1:20-21. Nasabi dito, nasa kanya ang buong gusali ay nakalapat na mabuti at lumago upang maging isang templong banal sa Panginoon. Kaya nga, dito pa lang sa Iglesia dito sa lupa, sa mga apostol, banal na. Oh? Kaya, tinanong kita kanina, yun bang inyong mga pari dito, banal na. Ang sabi, hindi kayo nakakasala pa kasi tao yan. Pero dito sa tunay talaga na mga lingkod ng Panginoon, mga binanal na. Kasi tinawag sila, pinili sila eh. Juan 15:16. Hindi kayo ang pumili sa akin, ako ang pumili at sumirin sa inyo. Oh. Kaya ang pumili talaga ng ng mga manggagawa ng Panginoon, ang Panginoon ang pumili. Anong pinili? Efeso 4:11. At ang Diyos ay naglagay, si Kristo bago umakta sa langit, nagbigay ng kaloob. Ano yun? Apostol, propeta, evangelista, pastor at guro. Kaya may pastor. Kaya sabi mo kanina, wala kami kasi ganyan. Hindi, may pastor nga eh. Kami nga yung inutusan dyan eh, na inilagay sa iglesia eh. At inilagay sa iglesia yung mga 5 kaloob ng apostol, propeta, evangelista, pastor at guro. At inilagay sa iglesia. Kaya yun po yung mga itinilaga ng Panginoon bago siya umagat sa langit. Pastor po yun. Evangelista, yan. Wala pong pare naglagay doon. Kaya yan ay claiming mo lang yan na kayo yan, pero wala talaga. Sa pamantayan ng inyong mga tinatawag na kaanib o kaya mga inyong membro, sino ba nasa kulungan lahat? Membro ng Katoliko yan eh. Oh, mga tao, mga kawatan, mga nandan. Kaya nga nag-born again sila, bakit naalis sila doon sa masadimot mamumuhay. Time's up, Brother Cesar. Kaya nung Brother Cesar. Nag-usap sila, nakasumbong sila ng liwanag. Kaya sabi ng Panginoon dito, except ang be born again, he can't enter the kingdom of God. Yan. Time's up po, Brother Cesar. Yan po yung matibay dyan na doktrina. Kaya sa Hebreo 2:73, pagkakang pulong at iglesia ng panganay na nakatala sa langit. Yan po. Okay, yun po, no? Si Time na ba? Brother Cesar Baladad ng Firstborn Church. Yes po, Brother Cesar. So, dako tayo sa 7 minutes cross-examination ni Brother Alvin Gitamundok. Brother Alvin, 7 minutes. Okay, thank you very much, Brad Ross. Malinaw ba ko dyan, Brad Cesar? Okay na? Oo, magandang. Okay na, okay naman. Sige. So, ang unang tong tanong, kasi tayong dalawa nag-claim dito sa Hebreo 12:22-23, kaming Katoliko, nag-claim kami nito sa talata. Kami to, kayo din, nag-claim din kayo na kayo tong talatang to, na iglesia ng mga panganay. Ang tanong ko sa iyo, Brad Cesar, meron ka bang rehistro dyan, Brad Cesar, sa SEC dito sa lupa? Dyan Meron naman kasi... Meron kayo? Okay. Mayroon. Maraming salamat at meron man kayo. Pero ang nakasulat dito, Brad Cesar, nakatatala sa langit. In other versions sa English, registered in heaven. So, ibig sabihin, Brad Cesar, kayo rehistrado dito sa lupa, sa SEC, pero hindi naman pala kayo rehistrado sa langit kasi wala pa kayong membro doon. Yes or no? No, ganito yun. Mayroon na kami mga membro na una na doon. Mayroon na kami mga membro na matay. Siyempre, nag-check na-claim namin talaga na nandun na yun sila na una sa amin. Kasi mayroon kasi yung tinatawag sa unang Korinto 15, may katawang pang lupa, may katawang pang langit. Kaya mayroon ditong mga naiwang firstborn sa lupa
meron ding mga namatay doon sa langit. Kaya iba yung kanilang dimension doon. Kaya Next kami na question, sa Brother lupa. Next question, Brad Cesar. Oh, okay. Sino-sino yung mga santo na sabi mo meron na kami yung membro doon? Sino-sino yun? Pwede ka makabigay ng isang pangalan man lang? Tulad namin, may San Atanasio, may San Pedro Calungsod. Marami kami sa'yo. Sino yung nandoon na ngayon sa langit? Oo, una-una yun. Okay, siyempre. Okay, sagot. Ito. Una-una, siyempre, nakapaloob doon una-una talaga na membro ng firstborn. Yung mga apostol, membro sila. Objection, moderator. Yes, katatay. So, ano objection natin, Brother Alvin? Categorical moderator, ang tanong ko na sino sa kanila ngayon na kasama nila. Kasasabi kasi ni Pastor Cesar na meron nang nauna sa kanilang grupo ngayon, namatay na. Hindi ko tinutukoy yung mga apostol kasi puro kami pareha ng claim na kasama namin apostol, kasama din nila. Dito tayo ngayon sa mga kaibigan at mga kasama ni Pastor Baladad sa kanyang Church of the Firstborn na rehistrado sa Pilipinas. Okay. Yung rehistrado sa Pilipinas sa SEC, sino-sino yun ang namatay na nakapasok na sa langit? Okay, linawin natin, Brother Alvin. Bukod sa mga apostol, sino-sino ang mga kasama ninyo, Brother Cesar? Yun yung tanong ni Brother Alvin. Tama ba, Brother? Yes. Yung member sa naristo sa SEC. Okay, dito sa Brother, lupa, sino? Brother Cesar, meron ka bang counter objection? Okay. Mayroon kasi ganito yun eh. Pag sabi membro, lahat po ng naka-membro doon sa tinatawag na iglesia sa unang siglo, sa unang kapanahonan, kasi nga tayo dito, binatan lang tayo, pero may nauna talaga sa atin na membro dyan, sa mga iglesia na yan. Okay, Brother Cesar, ang tanong kasi ni Brother Alvin, categorical, sino? So, meron Sino? Yung membro dito kayo, na narehistro sa SEC. yes, meron po ba kayong may bibigay? Okay. Pag pangalan? pangalanan ko yung aking membro. Yes. O membro po ito. Halimbawa, si Tatay Duming, yung aking elder, namatay na mga 5 taon na nakalipas siguro. Namatay na siya doon sa kanya pong pagdirigo sa Panginoon. Kaya, yun ay banal talaga dahil elder yung iglesia yun eh. Elder yun, nabautismuhan. Okay, sunod na tanong. Nampalataya. Sunod na tanong. Pastor Cesar, sabi mo yung elder niyo na si Duming namatay kasi para sa'yo mabait yun. So paano mo yun nalaman na napasok na sa langit yun? Pinaalam ba sa'yo ng Diyos? Yes or no? Yun. Okay. Kasi hindi pa alam sa... yes, nalalaman natin, yes. Bakit ka mo ha? May Biblia kasi tayo na pamantayan kung ang ating pagkatao, ang ating membro, ang ating ay makapasok. Bakit mayroong criteria ang Panginoon. Nasabi dito, ang sinong sumpalataya ay di mapapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Nanampalataya siya eh. Kaya pinahawakan namin na ang sino magmanampalataya sa Panginoon ay may buhay na walang hanggan. Next yun question, yun ang akin. Brother Alvin. Pangalawa, Next question, Pastor Cesar. Dito sa talata ay... Naubos na oras mo, Brad Cesar. Ang sino magbautismuhan at Next manampalataya question, ang maligtas. Brother Oo, makinig ka sa Okay, moderator. Pag mag-time out ng moderator, Ako doon. pagbigyan natin ng moderator. So, ang sunod ko na tanong, kasi nalaman mo na si Doming na elder nyo, namatay, membro nyo, dyan kasama sa Church of the Firstborn, CFB, so nandun na sa langit. Tinatawag mo bang San Doming yun? Santo Domingo, San Doming? Meron kay membro dyan na San Doming? Kasi yun ang kasi sa Biblia sinasabi na tatawagin talaga silang santo. Meron talaga silang titulo na San, Okay. Santo, Santa. Okay. Tinawag nyo ba? Okay. Ang tawag dyan sa Biblia, Di si Doming, tinawag nyo na bang San Doming? Putol. Oh, ito sagot. Ito. Yes or no, Brad Cesar, tinawag nyo bang San Doming si Doming nyo? Tawagan sa Biblia, wala naman nagkagay San Doming, wala naman nagkagay San Pedro, San Luca, wala naman eh. Oh, ito ang katawagan naman sa aming iglesia, kapatid, kasi andyan sa Biblia, tawagin kapatid ang mga kapatiran. Kapatid ang tawag namin, kapatid na Doming, ganyan, brother Doming, yan. Yan yung utos mo, bro. Mga kapatid, no, kamanggagawa, yan. Yan ang sagot ko dyan. Next Ang tawag question. sa amin dyan, brother, kapatid, yan. Next question. So, next question. So, ibig sabihin, wala pa, hindi nyo pala tinawag na santo yung si Doming nyo na nauna sa'yo. Sabi mo, claim mo lang na nandun na ngayon sa langit. Tapos, hindi pa pala tinawag yung santo. So, ang tanong ko sa'yo, ibig sabihin, nag-contradict na yung nasa langit, santo yun. Tapos, hindi mo tinawag na santo. Ibig sabihin, hindi pa yung santo. Nag-contradict ka, yes or no? Brad Cesar?
Kasi yung mga tagalangit, dapat santo ng tawag natin at santa. Sabi mo, hindi mo tinawag na San Doming, siya mismo specifically. So, ibig sabihin, hindi ka pala sigurado na naging santo si Doming sa langit ngayon. Yes or no? Nag-contradict ka kanina. Brad Cesar? Ito yung sagot. Ito yung sagot. Hello. Ito yung sagot niyan. Okay. Ang ating pong pagkabanal, si Kristo po ang nakakaalam na banal tayo. Objection, moderator. Ang ating pong susunod nito, yung kanyang mga utos na. Anong objection, Brother Alvin? Categorical question, yes or no, must be answered categorically muna bago mag-explain. So, ulitin ko ba, Cesar, yes or no, yung si Doming nyo na membro, no, sabi mo, no, namatay na, nauna sa'yo, tapos membro sa Church of the Firstborn, registrado dito sa SEC, nauna na sa'yo, nandun na sa langit. Tapos, hindi mo pala tinawag na San Doming, kaya wala kayong mga San Doming doon sa langit. So, ibig sabihin, kinontradict mo kanina na yung mga banal talagang nandun na sa langit. Tapos ngayon pala si Doming, hindi mo matawag na San Doming. Ibig sabihin, hindi pa pala talaga santo sa langit si Doming. Yes or no? No, ganito yun. No. Ang ating pong ating pong katayuan dito, ang Diyos po ang nakakaalam kasi ang Diyos ang nakakaalam sa ating mga ginagawa. Kaya pagdating sa langit, sila ay kwalipikado. Kaya ang sabi doon, sila ay pinabanal ng Diyos. O ang nagpapabanal sa atin yung Diyos. Hindi tayo mismo ang magsabi, ako'y banal na hindi. Bakit? Ang sabi nga ni Pablo, Next question, Brother Alvin. baka mabuwal ka. Next question, meron akong King James English ito, Brad Cesar. Sinasabi dito, San Marcos, St. Mark, St. Matthew, St. Luke, St. John, the Divine, sa Revelation. So, ibig sabihin, itong mga santo dito, hindi pala si Doming ngayon, yung sabi mo na elder, kasi binigyan ng titulo at pangalan na San Doming. Ibig sabihin, hindi pala kasama dito ng mga apostol na sinabi mo kanina, mga apostol na una na sa langit. Sila San Marcos, San Mateo, San Juan, etc. Kasi ang iyo si Doming na elder, membro niyo dito sa lupa, nakarestro sa SEC, hindi naman pala tinawag ng santo. So, hindi kasama nila Marcos, San Mateo. Yes or no? No, ganito yun, hindi talaga yan sila kasama. Bakit? Yung mga Hindi kasama. apostol ito ang pakinggan mo, sa ating katayuan dito, sa ating katayuan sa maglilingkod, nauna sila nauna yung mga apostol Kaya, ibig sabihin, yung talaga ay nakasama ni Kristo yung mga 12. Kaya, nakikita nila yung, nila ng Panginoon, nakita nila yung kanilang ginagawa. Kaya sila ay mga pinagiging banal. Kasi nakita yung ginagawa. Tayo dito ngayon, okay. Next question. Pastor Okay. Cesar. Sabi mo, napakaliwanag dito, naka-video to record sa premise mo ng Mr. Moderator na hindi kasama si Doming mo. Kaya nga, hindi kasama ng mga apostol sila, San Marcos, San Mateo, San Lucas, San Juan. Ibig sabihin, hindi pa talaga kayo ng Church of the Firstborn sa Hebreo 12:22-23 kasi hindi yung kasama si Doming sa mga apostol sa pahayag 18:20 nandun sa langit mga apostol. Hindi pala kasama ngayon si Doming ang kaluluwa niya at espiritu doon sa langit kasama ng mga apostol kasi sabi mo hindi talaga kasama Brother Alvin. Yes or no? Honestly. Sagutin mo. Okay. Yes, bakit ka mo? Ang kapanahonan kasi, pakinggan mo muna yung pagkakatawa, pakinggan mo. Sige. Yung kapanahonan, yung ating kapanahonan, ikaw ba nakasama na apostol? O kung tanongin din kita, nakasama ka sa apostol noon. O di ba, hindi rin? Aking dito tinutukoy dito, yung pagdiling ko dati na panahon, nakasama na ang mga apostol. Hindi kasama kasi bakit ka muna? Una sila Pero pagdating ng kamatayan, lahat haharap tayo sa Diyos. Lahat ng tao, lahat ng buhay, lahat ng patay, lahat Time na po, Brother Alvin. ay sa tumagawa. Yung Naubos na. Yes, po yung Sige. cross-examination natin. So, yun po, si Brother Cesar at si Brother Alvin dito sa topic na True Church. So, nandito na po tayo sa rebuttal stand ni Brother Alvin. Ginamundok ng 10 minuto. Brother Alvin, 10 minutes. Okay, maraming salamat Bro Ross sa ating kaibigan si Bishop Cesar Baladad ng CFB.
Church of the Firstborn, pero nakakalungkot kasi hindi pala talaga sila dito. Bakit? Sinabi ko, si Pastor Cesar mismo nag-prove na hindi sila kasama ni San Marcos, San Lucas, San Juan, San Pedro, at lahat ng mga apostol doon sa langit. Hindi naman question dito, Brad Cesar, kung kasama ba sila sa panahon. Ang question dito, ang destinasyon. Kasi may lugar dito ang mga apostol, pahayag 18:20, Hebreo 12:22, 23, langit talagang destinasyon. Kahit na ngayon tayo na generasyon, pero halimbawa namatay tayo, dapat ang kaluluwan natin, kung tunay tayo na iglesia, banal tayo, papasok tayo sa langit kung nandun na nauna na ang mga apostol. Sabi mo kanina, 2 beses, confirm ko na, talaga, Brad Cesar, hindi talaga kasama. Sabi bago mo inamin, hindi kasama yun si Doming, na para sa'yo, santo yun, kahit na hindi na-deklara dito sa Biblia at sa iyong iglesia, ikaw lang personally nagsabi na santo, kasama, hindi yun kasama ni San Marcos, San Lucas, San Juan, sa langit ngayon, sa langit. Sabi mo, hindi kasama, Brad Alvin. Ibig sabihin, hindi yung Church of the Firstborn ng elder nyo na nga yun, ni Brad Cesar. Kita mo ang sagot mo. Siguro nalito ka lang, Brad Cesar. Kung gusto mo palang bawiin yun, sana binaway mo na kasama, Brad Alvin, kasi banal talaga si Doming. Isa na yun, laglag na agad. Pastor Cesar, unang punto. Ikalawang punto, dito, iglesia ng mga banal, unang Korinto 14:33. Tinawag talaga mga banal, ayon sa Isaiah 62:12, pangalan talaga yan ng pagtitulo ng pagkasanto. At sa Isaiah 4:3, they shall be called, they shall be named saints. No? Kaya nga si San Marcos, San Mateo, San Lucas, San Juan, sa King James Version, 16:11, at sa Douay-Rheims Version, meron ako ditong Biblia, kompleto ako. Ganon din sa Douay-Rheims Version ng Catholic, St. Matthew, St. Marcos, St. John. And even we Catholic, call the Old Testament saints mga saint. No? Saint Zachariah, the prophet, o Saint Moses, the prophet. Kami lang talagang tumatawag ng mga santo, mga banal, letra po letra, literal, sa mga santo sa Old Testament at sa New Testament. At kasama namin yun sa mga napabanal na mga kaluluwa at espiritu na makasama namin mga Katoliko na nandoon na ngayon sa langit. So kami yung kasama. Pag akong tinanong mo, binaligtad mo, Pastor Baladad, Brad Alvin, kasama nyo bang namatay nyo ngayon na lolo't lola mo na namatay na? Kasama ba ni Pedro doon sa langit ngayon? Sa iglesia sa langit? Sa Hebreo 12:22? Yes na yes. Wala kong tutulan yan. O San Pedro Calungsod, doon diniklarado? Yes. Kaya nga, alam mo brother, bakit? Kasi Hebreo 2:4, gumawa sila ng milagro sa Holy Spirit kahit patay na sila ang kanilang katawan. Pero kanilang kaluluwa at spirito, tulad ni Eliseo, no? Elisha, 2 Hari 13:20-21, 2 Kings chapter 13, verse 20-21. Matagal nang patay si Propeta Eliseo, pero banal siya. Yung isang patay, nahulog lang at nadaplis lang doon sa kanyang mga buto, nabuhay. So nagmilagro. Yun yung kapangyarihan ng Holy Spirit sa mga banal na nandoon na sa langit. Hebreo 2:4, 2 Hari 13:20-21. At ideklara yun sa iglesia. Hebreo 12:12. Binasa ko kanina, Hebrews 2:12. Sa inyo, hindi nyo nga nadeklara, ikaw lang nag-claim. Wala naman talaga yung nadeklara nga santo para paniwalaan sa mundo na meron kang membro na santo. Tapos sinamin mo pa, hindi mo pala kasama doon sa langit. Si Doming. O alin ba talaga? Nandun na ngayon si Doming sa langit o baka hindi kayo naniwala tulad ng sa Badista Saxinova na makaluluwa ng taong mga banal mahukuman, mapasok sa langit. Kaya Pastor Cesar, dito palang laglag ka na sa pangalan. Bakit? Kasi bago tinawag na panganay na nangatala sa langit, tinawag mo na pangkalahatang tulong at iglesia. Dapat kung tunay ka na iglesia na panganay, tulad namin, nangangkin, pareha tayo. Pero hindi kayo nag-angkin na kayo ang pangkalahatang tulong at iglesia, Universal or Catholic Church. So ibig sabihin kami talaga ito kasi sa pangkalatang pulong at iglesia, kami yun, Katoliko. Sa mga panganay ng atala sa langit, kami din yun, mga santo at mga santa. Diyos na hukom sa lahat at mga espiritu at kaluluwa ng mga taong ganap na pinasagda, kami din yun. Kayo wala pala, si Doming pala, hindi pa kasama nila San Marcos, San Mateo, San Juan.
So, saan dito, Brad Cesar, na napatunayan mong kayo? Tapos, ito din, na letra po letra dito. Saan sila nakatala, na-registered? Nangatatala sa langit. Plural to, Brad Cesar. Hindi ito panganay na si Kristong tinutukoy sa iglesia ng mga panganay. Mga iglesia ng mga panganay na nangangatala sa langit. Si Kristo, hindi mo na itatala yan. Kasi nakatala lang talaga si Kristo kasi Diyos siya Diyos naging tao. Bakit natatala pang pangalan niya sa langit? Galing na siya doon. Tayo, dapat itala kung makapasok tayo doon, maging citizens of heaven tayo, nakarehistro na tayo sa langit. Pero hindi pa muna gayon. Pag mamatay na tayo mapasok sa langit, mga katala na tayo sa langit, marami tayo, mga santo at santa. Kayo, wala, si Kristo lang palang panganay dito. Ibig sabihin, yung iglesia, wala palang nakakatala sa langit at wala palang mga panganay. Si Kristo lang pala panganay nyo. Tapos ikaw, Brad Cesar, di ka kasama sa mga panganay. Naku, Brad Cesar, ang layo talaga, no? Registrado kayo sa SEC. Wala namang sinabi dito, magparehistro. Ang iglesia na tunay, magparehistro sa SEC dito sa lupa. Kasi nga, bakit? Kaming Katoliko, hindi kami magparehistro dito sa lupa. Kasi registrado kami sa langit. Kasi ang founder namin sa Matthew 16:18, si Kristo talaga. Tapos dito sa patunay, Gregorio Saidi, Sonia Saidi, kasaysayan na at pamahalaan ng Pilipinas dito. O napakaliwanag dito that the Catholic Church is founded by Christ, page 84. Ang pamana ng reliyong ng Espanya sa Pilipinas ay ang reliyong Katoliko natatag ni Kristo. At kami mga Katoliko, mga sundalo ni Kristo, yun na nakatala dito sa page 84. Kayo walang sinabi dyan, tatag ni Kristo dito sa history Church of the Firstborn. Wala nga kayo yung 33 AD sa Jerusalem Ngayon lang kayo na-restore this decade. Tapos proven dyan sa SEC kasi hindi mo yan ma-deny, Pastor Cesar, kasi naamin mo na nagparehistro kami, badali meron kami restore. Ibig sabihin, ngayon lang pala talaga kayo nag-umpisa sa lifetime natin, Brad Cesar. So before ka naging tao, Brad Cesar, wala pa talagang Church of the Firstborn na SEC registered. Kaya ang layo talaga, Brad Cesar. Sana matutunan mo na dating diboto ka sa Nazareno, ang Nazareno pala, yun ang panganay si Kristo. Magdiboto ka ulit para makasama ka sa iglesia ng mga panganay. Ngayon, tingnan natin dito. Kiniklaim mo ang mga apostol kasama mo. Pahayag 18:20. Pero bantayan mo, Brad Cesar, yung kasama ng mga apostol, hindi mabilang. Ikaw, naghirap ka nga magbigay. Si Doming, nabigay mo na lang kasi inipit pa kita kung sino. Tapos, nag-object na ako sa moderator, kaya wala ka na magawa. Magbigay ka na lang ng pangalan. Pero si Doming, hindi marami yan. Isa lang yan. Hindi ka pa sigurado kay Doming kasi sabi mo, hindi kasama ng mga apostol. Itong pahayag 18:20, kasama dito, hindi mabilang na mga Katoliko na mga kaluluwa. Kaya kami nga, meron kaming Todos los Santos kasi ito yun ang talata namin na mga Katoliko na mga kaluluwa nila napasok na sa langit, hindi mabilang kaya nag-fiesta kami dito. Pagkatapos sa mga bagay na ito, tumingin ako. At narito ang isang lubang karamihan na di mabilang na sinuman. Namulat sa bawat bansa, sa lahat na makarangkan, hindi ito. Ito yung Church of the Firstborn sa Hebreo 12:23 at hindi yun kayo. Na Church of the Firstborn, dala-dala lang pangalan, tapos nagparehistro sa SEC, hindi naman pala registrado sa langit, walang membro na nakapasok sa langit, claim lang, wala naman palang santo, hindi tinawag na santo. Labag na malabag sa Biblia kasi ilan lang kayo, si Doming lang, dagdagan natin lang 5, 6 lang. Ito hindi mabilang kayo pastor, kahit ngayon, mabibilang pa kayo, pati yung patay nyo, pati yung buhay. I-combine natin yan, may registro kayo dyan sa listahan nyo sa simbahan nyo. Ilan lang kayo, hindi pa kayo lumaganap buong mundo. Ibig sabihin, wala pa kayo sa Italia, wala kayo sa Russia, wala pa kayo sa Amerika, Pilipinas pa kayo. Nag-mission ka Surigao o mula sa Manila, dinala mo Surigao. Hindi pa nga nalibot mo buong Pilipinas. So, labag na labag dito sa letra po letra, nakasulat sa Biblia na hindi mabilang mula sa lahat ng mga angkan, lahat ng mga wika at mga bansa. Pahayag 7:9. Ito yung pinagprestahan namin sa Pahayag 7:9 dito sa Pahayag 18:20 na hindi nyo ginawa. Wala kayong piyesta sa mga santo. Paano kayong maging iglesia sa mga panganay? Hindi nga kayo nagpiyesta ito. Magalak ka tungkol sa kanya o langit, kaya nga may pagagalak kami.
once a year. Mga banal, o mga santo, to los santos. Be joyful. Sa original Greek talaga nito, ang meaning nito ng magalak ka, meaning to have a feast in heaven, kasi nagpesta naman talaga palagi mga santo sa langit. Wala na doong kalumbayan, wala nang kalungkutan doon. Puro na doon kaligayahan at pagpipiesta. Ulangit at kayo mga banal, at kayo mga apostol, at kayo mga propeta, sapagkat inihatol ng Diyos ang inyong hatol sa Kanya. Apokalipsis sa payag 18:20, letra po letra. Puro katoliko talaga yan. Ngayon, dito sa unang Pedro 1:15-16, hindi nyo ito nasunod. Kasi kayo, perfect na pala, hindi na nagkasala. Paano pa kayo sasabihan ni San Pedro na, mga pakabanal kayo? Sabihin mo, Senyor San Pedro, correction, banal na kami, hindi na kami magkasasala Yung mga Katoliko nilang sabihan nyo na mga pagkabanal kayo. Di tama pala, Katoliko pala talaga sinabihan dito ni Pedro. Kasi nga, hindi pa perfectly holy. Ngunit yamang banal lang sa inyo tumawag, ito ng perfect na banal, ang Diyos. Ay mga pakabanal naman kayo. This is verb, meaning be holy. Sa lahat ng paraan ng pamumuhay. So in every way of life. So araw-araw yan, gagawin yan dito sa process of sanctification. Brother Ross? Yes, time na po. Time na. Okay, so yun po, no, si Brother Alvin Gamundok sa kanyang rebuttal stand ng 10 minuto. So bigay natin ngayon kay Brother Cesar ang kanyang 7 minutes sa cross-examination dito sa rebuttal stand. Brother Cesar, ready ka na po? Hello, Brother Cesar. Okay. Hello. Yes, go ahead, Brother Cesar, for the 7 minutes Okay. cross-examination. Okay. Ito tanong ko. Sa inyo, may namatay ng mga santo din sa inyo. Yung mga santo ninyo. Sinong santo ninyo ang napatay na? Yung mga ginawa niyong santo. Naku, Pinadeg City 9, hindi na mabilang sa 1st century, 2nd century, hanggang ngayon. Di sa inyo, dito sa inyong ating panahon. Binigay ko San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, si Bishop Chefilo Camomot, mga Amerikano naman, marami naman doon. Sa Europe, marami din. Sila San Antonio de Padua. Ang dami, maubos ang isang minuto. Marami akong mabigay si Pastor Cesar. Ikaw, naghirap ka, isa lang, si Doming, hindi pa sigurado. Next question. So binanggit mo na mga santo na namatay na nasabi mo na banal na next question. Sila ba'y nakasama din sa Hebreo 23? Andun din yung pangalan nila? Andun? Yes, kasi nga pangkalakang pulong at iglesia ni Catholic or Universal, pangkalahatan. Sila yung Church of the Firstborn. Kasama yun sila. Yes, nakikinig po ako, nagbibilang po tayo. Objection po ako. Okay. Ang sabi ko dito, yung bang pangalan ng binanggit mo mga santo na nasangit na, andun mo din ang kanilang pangalan, gaya ng tanong mo sa akin kanina, kung si Doming andun. Yan ba si Carlos na sa langit na nakatala sa langit ang pangalan, nakatala din? Mr. Moderator, counter objection. Yes, anong counter objection, Brother Alvin? Sumagot naman ako ng categorical, Mr. Moderator. Kasi ang tanong niya categorical, sumagot ako, yes. Yung pangalan ng Doming. Sandali lang, Brother Cesar. Brother Cesar, Brother Cesar, naririnig mo ba yung moderator? Sandali lang po at pakinggan po natin si Brother Alvin sa kanyang counter objection. Okay, Brother Alvin, pakiulit ng counter objection mo. Hindi, brother, sasagot ako kasi nag-counter object ako na sumagot ako ng categorical. Dapat pasagutin ako ng buo kasi nagsabi na ako, yes, kasama ng mga santo sa langit, mga anghel. Okay. So, patapusin niya ako. Okay. 30 seconds, Brother Alvin, sa pagsagot. Yes. So, yes, yung sagot ko, Pastor Cesar, kaya ka sila San Agustin, mayroon ng mga milagro tulad ni Eliseo, no? Dosari 13:20-21, kasama sa mga hindi mabilang, pahayag 7:9-20. So, napakaliwanag dito sa Biblia, pasok na pasok yung mga santo namin, nagmimilagro na, pinakilala sa iglesia, Hebreo 2:10-12. Yung sa inyo ang hindi sigurado, kasi sabi mo si Doming pala, hindi kasama nila San Marcos, San Mateo. Sa amin sigurado, yes. Next question. Next Okay, question. next question. Paano mo na sigurado
Nandun sa talagang pangalan sa langit, nakatala ba? Sabi nila sa Hebreo, nakatala ang pangalan sa langit. Nakatala ba ang pangalan sa langit? Nakatala. Mayroon wala. Yes, kaya nga tinawag naming San Agustin, San Sebastian, kasi nakatala na yes, categorical. Paano namin nalaman nakatala na sa langit? Kasi sa Hebreo 12:23, membro sila sa pangkalatang pulong ng ating iglesia, Catholic Church, sa kayo ng Firstborn Church. Marami yun, ikaw firstborn para si Kristo lang, kayo pala, hindi kayo kasama sa Firstborn. So hindi kayo ang Firstborn, kami ang Firstborn, marami kami, Next membro sa question, Firstborn. Brother Cesar. O, next yun. Okay, next yun. Sino ang pinapahintulot na itong si Kalusot ay santo? Sino ang nagbigay ng pahintulot? Diyos o tao? Sino? Una ang Diyos, Hebreo 2:10 hanggang 12. Ipagalawa ang iglesia, binigyan ng karapatan ng Diyos magdeklara, Hebreo 2:12, pinakilala sa iglesia at binigyan ng papuri. Pinakilala ang pangalan sa iglesia. So dalawa ang Diyos, tapos ang iglesia. Isa inyo wala eh. Hindi pinaalam ng Diyos na si Doming na langit na. Tapos hindi lang alam ang iglesia, ikaw lang nagsabi. Hindi nga napoklama sa grupo no. Brother Cesar. So hindi yun kayo ang firstborn, kami yung Katoliko. Next question. Okay. Hindi ko lang ano yung kasi naputol daw signal mo eh. Yun, sino ang naglagay na sinabi na si Kalusot ay santo? Sino ang nag-declare? Sino ang nag-proclaim? Ang Diyos nga, unang-una, Hebreo 2:10, letra po letra, binasa ko kanina. Bakit? Nang milagro siya, Hebreo 2:4. Is-ilisyo, gano'n din ang sign at tanda na santo ka na, nagmilagro din. Dosari 3:20-21. Tapos pinoklaman ng iglesia sa loob ng simbahan, Hebreo 2:12. Inawitan ng papuri, hindi yun kayo kasi wala pa kayong nakaproklama na santo sa loob ng inyong iglesia. Kaya kami talaga yung Church of the Firstborn. Okay, next question. Ano naman ang milagro na ginawa ni Kalusot na sinabi mong nagmilagro? Anong milagro ginawa niya? Naka-record yan sa Vatican. Maraming milagro, more than 3, miracles to become a saint. May cancer na gamot o napagaling niya, tinawagan ng kanyang pangalan. O isang cancer. Tapos may cripple na lumpo o nakatindig dahil sa pagnanalangin kay Credo Calungsod. Basta tatlo yan, kay tatlo ang minimum eh. Magawin kang santo before blessed. Next So, question. meron kami talagang patunay, kayo wala. May medical yan, kompleto medical certificates. Okay, next question. Yung pala ang batayan dyan, kung magpapagaling na gagawin santo, kasi nagpapagaling, milagro, ganyan. Yan ba yung ating pabatayan dyan? Yes, sabi ng Diyos, Hebreo 2:4, nagpapakita ng milagro through the Holy Spirit ang mga banal niya, Hebreo 2:4. Example sa Old Testament, si Eliseo, Dosari 3:20-21, mantakin mo, patay na siya matagal. Tapos yung patay, nadaplis na sa kanya, nabuhay, na-resurrect. Grabe ang kapangyarihan yan. Sa Katoliko lang yan meron. Kaya mga santo namin, sa Diyos diniklara, Hebreo 2:4, kama 10 hanggang 12. Sa Hebreo 2:12, sa gitna ng iglesia, ipaalam yung pangalan at awitan ka ng kapurihan. Wala yung nangyari sa inyo. Okay, next question. Sabi mo kanina na sila ay nasa langit na. Paano natin matiyak na nasa langit na sila yung mga binanggit mong mga santo ninyo, ng inyong mga tinatawag na santo? Paano mo masiguro na nasa langit sila? Ano yung pamantayan mo? Anong pamantayan? Sa Biblia, kasi santo ninyo, si Kristo yun. Hindi mo ka pala naniwala na ang banal na bata na si Kristo, wala pa sa langit. Pahayag 12:6, bata siya, kinuha siya ng Diyos sa langit, so pwede din siya kilalaning bata, santo ninyo, Lucas 1:35. Kayo ba, Cesar, yan ang problema niyo, panganay niyo si Kristo, tapos wala pa pala sa langit. Naku! So wala kang santo ninyo sa langit ngayon. Sa Biblia meron eh. Mayroong santo ninyo sa Biblia? Saan dyan sa talata? Santo ninyo saan sa Biblia? Sige nga. Dalawang talata, no? O, sa silid. Lucas 1:25, ang banal na bata. Ang bata ay tatawaging banal. O, banal na bata. Sa Spanish Bible yan, santo ninyo. So, sa pahayag 12:6, yung bata na santo ninyo, dinala sa langit si Kristo yun. Di mo ba pala alam? O, at dinala sa langit ang bata.
hanggang sa kanyang luklukan ng Diyos. Next question, Wala Brother na Cesar. pagkaliwanag. Okay, next question. Yung inyong mga sinasabi na pamantayan na kayo ay mapunta sa langit, mayroon bang utos sa Biblia na yung mga santo ay ating pipistahan? Mayroon bang utos sa mga apostol, yung mga sinaunang mga ngaral? Yes, Nga po, sabi ko meron nga ba- kanina, may talata ko, letra po letra. Bagala kayo, magpista kayo, kayong mga tagalangit. Pahayag 18:20. Kami lang gumagawa niyan, mga banal, pinagpistahan namin, nagagala kami. Kayo, wala kayo wala kayong pista sa santo. Kaya paano nyo susundin ang pahayag 18:20, Revelation 16:20, at Hebrews 12:22. Festal gathering of the firstborn. So festival gathering to pista to sa langit, Hebreo 12:22-23. Time's up, Brother Alvin. Tapos na po yung cross-examination natin. So, bibigyan natin Okay. ngayon kay Brother Cesar Baladad ng Firstborn Church ang kanyang 10 minuto na rebuttal stand. Brother Cesar, ready ka na ba for the 10 minutes? Okay. Go ahead, Brother Cesar. Salamat. Okay, okay. Ito po, dito na din mapagtunayan, sabi ni Kristo dito, makikilala sa turo. Ito po yung ating batayan. Kasi kung tunay tayo na iglesia, ang turo makikilala kasi ang sabi ng Panginoon dito, ang sinong tao na ibig tumupad sa kalooban ng Diyos, makikilala ang turo. Kung ito'y galing sa Diyos o galing sa tao. Itong kanyang mga tinuturo na sinasabing yung mga patay na mga santo ay pagpistahan. Nakalagay nga doon sa Biblia natin eh, huwag kayong maghandog sa mga Diyos-Diyosan eh, yung mga, ibig sabihin mga tao na mga patay na, hindi na natin na kausapin na kasi sabi, huwag kayong sumangguni sa mga patay. Yung kaniya, utos daw ng mga apostol ata kung sino utos sa kanila. Wala ditong utos apostol na pag sila namatay, pagpipistahan sila o i-ano sila, ipag-prosesyon. Wala dito kasi bawal na yan eh. Kaya ngayon sa turo nga, kaya nga, hindi nga kayo pumasa sa katotohanan. Bakit? Sa aral kasi yan ang batayan, hindi yung porque kayo ay nandyan lahat ang inyong ginawa santo. Kayo na naglagay ng santo. Kung ang iyong batayan ay pagmimilagro, ang dami nag-born again, nagmilagro pang born again na mga krusada, kung nakita mo yan. Oh, kadami dyan. Pero hindi namin na sila sabing sila santo. Bakit? Ang sabi ng Panginoon, utos yun eh. Oo, utos yun na kayo bigyan akong kapangyarihan sa pangalan ko. Magpalayas ng demonyo, magpagaling may sakit. O, utos kasi yun, kaya ang kapangyarihan susunod sa kanila. Pero hindi yun sabi pamantayan na para ikaw ay gawing santo. Sa amin nga, ang daming born again na nagpapagaling na may sakit. O yung mga lumpo na kalakad. Mayroon sa amin, hindi lang tatlo, kadami. Kaso lang hindi na namin yan banal na ang tao dyan. Kasi hindi naman yan, pamantayan ng Diyos eh. Kasi bakit? Sa Matthew 7:22, Panginoon, nagpagaling kami. Nagpalas ng demonyo, ano sagot ng Panginoon? Magsilayo kayo sa akin, magpagawa ng masama, di ko kikilala. O, bakit? Hindi yan pamantayan ng Kristo na porque nagpagaling ka, eh, kayo na. Meron na sa Matthew 7:22 na pinalayas nga eh. Magsilayo kayo sa akin, magpagawa ng masama. O, ito pa sa inyo, bayaran yung exorcist, yung magpalayas ng demonyo. Sabi ni Kristo, natanggap niyong walang bayad. Ibigay niyong walang bayad. O ibig sabihin, sa inyo diyan, mayroong mga pare diyan na nag-exorcist, nagpalayas ng demonyo, may bayad, mayroong pang registration fee. Ano ba yan? Yan ba yung utos ng Panginoon sa inyo na ginawa niyong kalakal ang salita ng Panginoon? O, yan talaga, ay hula talaga yan na sabi ni Pablo. Ikalawang Korinto 11:13, hindi kami gaya ng karamihan na kinakalakal ang salita ng Diyos. Kinakalakal na sa inyo, pati rosaryo may bayad. Yung mga librito may bayad. Sa Quiapo ang dami. Pati yung mga, kung ano-anong mga binibinta dyan, patungkol sa pagrehilyon. Kaya nga, tinaob ni Kristo yung nakapalibot yung tinatawag na sa simbahan eh, yung portiko, yung kanyang bahay ng kanyang ama. Sabi na, huwag nung gawing bugad na maglalago ang bahay ng aking ama. Tinaob na yung lamisa kasi nga nagalit siya nga ginawang kalakal yung mga ano doon. Kaya ang ating pamantayan dito, yung pagsunod sa kalooban ng Diyos. Ano sabi?
Matthew 7:21, hindi lahat tumatawa sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa langit. Kundi yun lamang sumusunod sa kalooban ng aking Ama sa langit. Kalooban dito ang pinaglabanan, hindi yung porque kayo nagmilagro. Ang Satanas nagmimilagro din eh. Nagkuluring anghel eh. O sa ano sabi ni Pablo, hindi siya tunay na apostol ni Kristo, kundi nagkuluring lamang. Hindi katakataka sapagkat si Satanas ay namukhang anghel ng kaliwanagan. Madali niya madisip ang tao dyan. Kaya hindi pwede gawin sa kanya milagro na yan. Hindi yan. Bakit? Si Satanas gumagawa din ng mga kamilagroan eh, mga kabalaghan eh. O, bakit? Upang dayain, pari, pati mga hirang. Kaya hindi kayo pumasal pamantayan na kasama kayo sa firstborn. Bakit? Ang ginagawa niyo dito sa inyong mga ritual na ginagawa, hindi yan utos ng Diyos. O, isa pa, magagawa ng mga inanyong larawan. O, utos ng Diyos sa Exodo. Kapag ginagawa niyo, mga larawan. O, sabi niyo, kay Moises pinagawa. O, bakit? Inutusan mo kayo ng Diyos. Kaya yan ang ating pamantayan. Yan yung aking ibig sabihin. Hindi kayo kasama niyan. Bakit? Ang inyong aral, hindi papasa doon sa pamantayan ng apostol. Ang doktrina dyan, ang aral, ito pa. Napakarami, kaya hindi talaga kayo dyan kasama dyan. Bakit? Ang inyong ginagawa, claiming ninyo, sariling claim ninyo yan. Kayo ang naglagay ng mga santo. Pero sa harap ng Panginoon, magsilayo kayo sa ating mapagawa ng masama, hindi kayo kilala. Kaya magkalaman tayo dyan doon na sa ating hantungan. Ngayon, ang sabi mo sa akin, andun na yung inyong mga membro. Wala ba bakit? Hebreo 9:27, itinakda sa mga taong mga tayo minsan pagkatapos paghukom. Ang tanong, naghukom na ba? O kaya kami, ang amin nandito ng aming membro, may assurance kami na maligtas. Pero haharap tayo sa hukuman, kaya huwag niyong sabihin na kayo kasama na kayo. Sino kasama doon? Panayasin nga kayo, sabi, magsilayo kayo sa akin, mapagawa ng masama. Bakit? Ginagawa ninyo ang mga kalakal. O, mayroon ba naman mga multi bibinta? O, meron kung Diyos mo yan, mukha ng Diyos mo yan, image of God yan, larawan ng Diyos yan, sabi nyo, ibibinta nyo, pahulugan nyo. Nasaan na yung ano mo dyan? Kung sinasa mo dyan na ang Diyos mo, binibinta nyo. Diyan pala, hindi kayo yung kasama dyan. Kasi, ang inyong aral, taliwas doon sa aral ng apostol. Kaya kami dito, nagbunagin kami. Ang aming aral talaga namang nakaangkop sa aral ng Panginoon. O, ang sabi ng Panginoon, halimbawa, aral, o, bunagin, o, bagong buhay. Nagbagong buhay. Kaya nga, ang mga katulad ko na nasa kulungan, nung nabunagin, nagbagong buhay, naging pastor. O, yun, mayroon talagang prueba. Ang inyo, ano sabi, kayo ang naglagay na pinagbilagdo, ganyan, pintuhan lang kayo ng pintuhan. 4 minutes. Ano, di ba? Wala. Hindi pwede pang hawakan niya na kayo nga yung kasama. Bakit? Sa aral makikilala sa Kristo. Makikilala sa turo. O, kaya yan. Hindi pwede sabihin kayo kasama doon. Bakit? Taliwas ang inyong aral doon sa aral ng mga apostol, ng mga tunay na apostol ni Kristo. Bawal nga yan eh. Bawal ang maghandog sa Diyos-Diyosan. O, ano sabi doon sa Kolosas? Mga pista. O, mga kapistahan. Ginawa na nga yan, mga ganyan eh. Mga kapistahan ng mga tao na patay na, sabi doon, pinapasal sila di magkalakan. Oh, nandiyan kaya sa Jeremias eh, ang ilang mga ginagawa walang kabuluhan. May mga mata di nakikita, may tayo nga di nakakarinig. O, di ba, nandyan yan, sa inyo yan lahat yan. Paano kayo makasama doon sa Facebook eh? Mga ano yun, taong pala yun, hingpit yun, ibig sabihin hingpit. Talaga nakasunod yun. Kaya kami dito sa lupa, kami natitira sa Facebook na buhay pa. Ang sabi ni Pablo, ang palataya na nauna sa inyo, Hebreo, nakagay doon, Hebreo. 13, tinutularan dito yung pananampalataya ng apostol. Kaya amin sinusunod yung aral nila. Kaya ano sabi ni Pablo? Ang sinong mangaral na iba sa amin pinapangaral ay sumpain. O ang inyong iba yung pangaral ni iba eh. Kaya hindi kayo kasama sa firstborn na nasa langit kasi nga mahigpit doon. O mahigpit. Kahit sabi niyong santo na si Kalungsod, santo na si San Luis. O dito sa harapan ni Kristo, haharap tayo. Kaya kung mo sabihin sa akin, ligtas na yung inyong mga pare, inyong mga pastor, mga santo, ligtas na. Wala po. Bakit? Haharap tayo sa hukuman ng Diyos. Hindi po tayo
hinuhukuman tayo namatay na. At ang sabi doon sa Hebreo 9:27, itinakda na minsan mamatay ang tao pagkatapos paghuhukom. Kaya ako, sabi ko sa iyo, si Tatay Duming, may assurance nun. Bakit? Nananampalataya at namugtisuhan yun. O yan. Yan ang assurance yun. Ang sumampalataya at namugtisuhan ay maligtas. Kaya ligtas yun. Pero sabi mo sa akin, nasa langit na ba? Sino ka para sabi mo nasa langit na tayo ang inyong mga santo? Wala pa. Bakit? Ang nauna doon, yung mga kordero at saka yung mga lingkod ng Diyos, ang lepe, yung mga sa una sa atin, yung mga matatanda, mga sila Moises, sila Abraham, yun ang nandun, at saka yung mga apostol nandun. Pero sa ating panahon kay Kristo na kanyang panahonan, huhukuman pa tayo, dadaan pa tayo sa paghatol. Ano sabi? Ang sino mga kay Kristo ay sinang bagong nilalang. Wala nang dati siya bago na. Kaya kami ngayon dito sa born again, firstborn, nagbago na kami. Dati kami may mga ginagawang di maganda, nagbago kami para makasunod kami sa pamantayan ng Panginoon na except a man be born again, he cannot enter the kingdom of God. Kaya sa inyo, born again muna kayo. Dapat sa inyo, Catholic born again. Hindi. Ang inyo, pagalis mo kayo pagana ng mga turo niyo Kaya paano kayo makasama andun na yun sa Matthew 7:21. Hindi lahat sa akin turo sa Panginoon makapasok. Kundi yun lamang sumusunod sa kalooban ng Ama na nasa langit. Kaya dapat tinitingnan kung nakasunod talaga kayo. Pero kami, assurance talaga, 100% kami nakasunod. Bakit? Kami ay nagbagong buhay, except ang born again. Kami ay sumusunod sa tamang aral ng Panginoon, nanampalataya kami, bautismado kami. Kaya yan nandyan lahat yan. Kaya kami talaga yung firstborn na bunga na pangangaral ng Pablo sa Ebanghelyo. Kayo naging anak ko sa Ebanghelyo. Kaya kami, dahil sa apostol na Pablo, kami ay naging kagagayan niya na magpakabanal. Kasi magpakabanal kayo. Sapagkat ang tulong sa inyo banal. Kaya tubak pa lang, nagpakabanal na kami. Hindi yung kung kailan sa langit na idasal niyo para maging maligtas. Hindi. Sa langit wala na padilo. Pag namatay ang tao doon, huhukuman na. Itinakda na minsan mamatay pag hukum na. Kaya yung panalangin sa mga simenteryo, araw ng patay, wala yan. Kinakwartahan nyo lang yung mga tao dyan, patay. Pero may special, may regular. Nasa lang yung tamang aral dyan. Ikaw, brother, consulto mo na lang. Brother Cesar. Salamat po, kapatid. Salamat. Yan po si Brother Cesar sa kanyang rebuttal stand dito sa topic na True Church. Ang first speaker natin ay si Brother Alvin Gitamundok and second speaker si Brother Cesar Baladat. So okay, bigay natin ngayon kay Brother Alvin ang kanyang 7 minutes cross-examination dito sa rebuttal stand ni Brother Cesar. Brother Alvin, go ahead. Unang tanong ko, Brad Cesar, kasi narinig ko sa kayong first stand kanina na categorical mo sinabi ang statement mo, plain simple at napakaliwanag, no? Sabi mo, ay Brad Alvin, itong iglesia, mga pastor dito ang namumuno, hindi ito mga pari. I-confirm ko lang, Brad Cesar, totoo ba yun? Mga pastor talaga at hindi pari? Kasi yun ang nasabi mo, naka-video record yun. Yes or no? Okay. Categorical. Ito, pagkakaroon ko Si Kristo bago umakyat sa langit, sabi Yes sa or no muna? Efesyo 14, bago sa Efesyo 14, bago umakyat sa langit, sabi niya kaloob. Brother Cesar, merong objection si Brother Alvin kasi categorical question, yes or no. So meron tayong rules na sagutin muna ng categorical bago mag-explain ng 30 seconds. Okay. Ulitin ko ang tanong, Brad Ross, Mr. Moderator, Go ahead, Pastor Cesar. Para maliwanag, ang sagot dito is categorical yes or no. Kasi ang tanong ko, konfirmahan ko lang yung sabi mo kanina sa first stand mo, na yung iglesia na tunay, no, na kay Kristo, yung Church of the Firstborn, pinamunuan yun at ang ang nag-lead noon at nagbabantay ay mga pastor at hindi pare. Naka-video record yan, pastor at hindi pare. So, paninindigan mo pa rin yun, Pastor Cesar, na pastor lang at hindi pare? Yes or no? Yes or no? Pastor lang, hindi pare. Yes. Yes ha. Bakit?
si Kristo ang nag-ano sa kaloob bago sa umakyat sa langit, nagbigay ng kaloob para mga sa iglesia, mga gumagawa. Efesyo 4:11. At nagbigay silang kaloob, una, apostol, propeta, evangelista, pastor at guro. Yun ang ilagay sa opisina, yung mga kumagatawan sa... Next question, Pastor Cesar. Next Okay. question. So, diniinan mo sa premise mo na pastor talaga at hindi pare. So, ang tanong ko sa iyo, nabasa mo ba sa Biblia o hindi mo nabasa, yes or no, na yung mga kaharian ni Kristo, yung iglesia niya, kaharian ng mga pare, yes or no? Alam mo yun o hindi? Anong talata? Ano ko yung nabasa ko yan na kaharian ng mga pare. Ngayon, ang dapat natin, hindi naman yun kaharian kundi iglesia. Kaya, ang iglesia kasi, mayroong mga opisina yan. Yung kaharian ng mga pare, kapulungan yan eh. Yung, parang ganito sa amin, mayroon kaming body na halimbawa, puro mga pastor lang ukuha, puro mga, may mga opisina kasi yan. Kaya kaharian yan, lahat yan na namumuno, mga pare. Yan. Next question, Okay. Brother Alvin. O para hindi natin ma-clear out natin dito, Pastor Baladad, na alam mo yung talata, pwede ibigay mo muna ang talata bago mo ako magtanong next question. Anong talata yung chapter and verse? Kasi yung ang hilingi ko kanina kung alam mo. Anong particular verse? Okay, narinig ko lang yung kagabi sabi, di ba sila namin nung sa kausap ko kagabi, na nasa Daniel, Daniel 2:44, ayan. Daniel 2:44. Kaharian, magtatag ng kaharian. O, Hindi, Pastor Cesar, ang tinatanong ko, yung chapter and verse nung mga pari, ang kaharian, yung inamin mo ngayon na alam mo, saang talata para lalabas, hindi ka nag-blapping, alam mo talaga na kaharian ng mga pari yung iglesia. Anong talata, chapter and verse? o nga, ito aminin mo sa'yo, kagabi, narinig ko lang kagabi, nakalimutan ko ng talata. Ang sabi doon, Nakalimutan mo, okay. kung kaharian ng mga langit na, kaharian ng mga pare, narinig ko yan kagahapon sa debate namin nun sa isang... O sige, sunod na talon ng Pastor Cesar. Magkaibigan naman tayo, no? Walang ititan. Ang magbabasa muna ko as a premise, Mr. Moderator, tapos yung tatanong ko kay Pastor Cesar. Unang Pedro 2:9, sabi dito, 1 Peter 2:9, datapat kayo'y isang lahing hirang, isang makaharing pagkasaserdote, bansang banal, bayang pag-aaring sarili ng Diyos. So ito palang bansang banal at bayang pag-aaring ng Diyos sa Hebreo 2:23-22. Sa 1 Pedro 2:9, mga pare pala to. Yung mga opisina dyan lahat binasa mo Epeso 4:11, mga pare pala to. Aamin ka ngayon, Pastor Cesar, na talagang nagsinungaling ka, pare pala talaga, hindi pastor. Yes or no? No, kasi yun. Hindi naman naglalagay doon sa Efeso 4:11 na aking binasa na puro pare yun eh. Kasi magkaiba yung apostol, magkaiba yung propeta, evangelista, pastor, guro. Hindi man lahat pare yun eh, nakalagay eh. Kundi, kanda-kanda silang opisina, propeta. Iba naman yung pastor, iba naman yung apostol, iba naman yung guro. Alangan naman sabi mo lahat, sakop nila lahat yun. Hindi, iba-iba yung opisina doon. Fivefold ministry yun, limang opisina yun. Kaya, Pastor Cesar, ibig mong sabihin, ikakaila mo itong letra po letra na makaharing saserdote. Ibig sabihin, ang namumuno, naghahari dito sa kaharian ng Diyos, sa iglesia ng Diyos, sa bansang banal ng Diyos, sa pag-aaring ng Diyos, ay mga pari talaga, makaharing mga saserdote. You will deny this, yes or no? Letra po letra. Okay. Di ko naman nililay yan kasi sa lumang timbang kasi, sagutin ko muna, lumang timbang kasi, ano dyan, mga pare, sila yung mga lahi ni Levi, mga pare yun eh. Kaya ngayon, ulit din ng iglesia kay Kristo na, pinalitan nila eh, Hebreo 8:13. Yan. Pinalitan na yung kanilang pagka-sacerdote. Kung baguhin ang kasulatan ng kautusan, babaguhin din ang pagka-sacerdote. Kaya wala na yun Next question. ng ulan. Pastor Cesar, next question. Sabi mo sa Old Testament, yung mga pari sa Hudyo. Dito, sabi ni Pedro at ni Juan sa pahayag 1:6, ito New Testament na talaga, kaharian ng mga pari, bansang banal kay Kristo. So, ibig sabihin dito, Pastor Baladad, nagsinungaling ka ulit dito kasi sabi mo Old Testament lang. In New Testament itong binasa ko, 1 Peter 2:5-9. Nagsinungaling ka ulit, yes or no?
Sagot, Hindi categorical, ako yes or no? nagsinungaling. No, hindi ako nagsinungaling. Hindi, ito ba naman ko dyan. Maliwanag kasi sa Lamang Tipan, sa libi ni Libi, mga pare talaga yun. Sila talaga yung binigyan ng panunungkulan doon. Pero sa atin dito sa Bagong Tipan, kaya nasabi ko sa iyo na may pastor kasi nga, bago si Kristo umakit sa langit, nagbigay ng kaloob. Kaya kaloob yun yung binigay sa mga manungkulan apostol, propeta, evangelista, pastor, Next guro. question, Brother Kaya Alvin. walang pare Next doon. question, Pastor Cesar. As Okay. a previous moderator at Pastor Cesar, basahin ko muna ang 1 Peter 2:5 sa taas. Kasi sa 9 yung binasa ko kanina, ngayon sa verse 5. Na pagkasaserdoteng banal upang maghandog ng mga hain na ukol sa Espiritu na nakakalugod sa Diyos sa pamamagitan ni Jesucristo. So ngayon pala sa pamamagitan ni Jesucristo, yung iglesia niya, pagkasaserdoteng banal na pala yun. Mayroon pala mga pare. Yes or no, Pastor Cesar? Aminin mo, yes or no? Okay. Oh, yes, ganito yun ha. Bakit mo ha? Ganito yun. Nung una kasi, ang mapare kasi ang magdadala ng handog doon sa tabernacle. Ngayon, maghandog sila ng mga hain nila doon. At sa kanila rin na sariling handog para sa kasalanan. Kasi wala na yun, inabulas yun. Bakit? Ang inandog ngayon, si Kristo, hindi na yung mga tupa, mga guyag, hindi na yun wala na yun. Kaya nga, ang ginandog si Kristo na, wala na yung kanilang panungkulan ng mga pare kasi wala na tayo doon. Next question, Pastor Cesar. Next question. So inamin mo, yes, itong naghahandog sa pamamagitan ni Jesucristo, tinawag pagkasaserdoteng banal na naghahandog ng mga hain ukol sa Espiritu. Sa New Testament pala to. So question ko, Pastor Cesar, nagsinungaling ka pala kanina na sa Old Testament lang hanggan ang pagkapari. Meron din palang pagkasaserdoteng banal, maraming pare naghahandog sa pamamagitan ni Kristo sa Bagong Tipan. Yes or no? Nagsinungaling ka kanina, yes or no? No, hindi ko nagsinungaling, ganito yun. Sa Lamang Tipan, sabi ko, ito ate ko na, ako rito man, ang mga nakikinig di mo ito. Sa Lamang Tipan, meron na talagang pare, mga lipi, mga sacerdote yun. Ngayon, o din ng Bagong Tipan, meron din yung, inabutan pa yun kasi yung ritual na maghahandog ng mga haing buhay na yung mga tupa para sa kasalanan, mga basirong kambing, mga pare ang nagdadala sa Next question, Pastor Cesar. Time's up na, Brother Alvin. Time na po, Brother Alvin. So, naubos na po yung time na 7 minutes. So, yun po ang huling cross-examination dito sa rebuttal stand ni Brother Alvin Gitamundok at ni Brother Cesar Baladad, no? So, alam naman natin, si Brother Alvin ay isang Roman Catholic Church Chief Apologist. Then, Bishop pala ito si Brother Cesar Baladad ng Firstborn Church. So, as usual, dito sa summary conclusion for 5 minutes, mauuna yung second speaker. So, Brother Cesar, ikaw po ang mauna para sa summary conclusion for 5 minutes. Okay, muna. Yes, go ahead, Brother Cesar. Okay. Okay po, ang aking kukurus dito para malinaw sa nakikinig, yung pong katungkulan po ng mga pare, kahit bagong kumpan yun, pinalitan yun kasi sabi nito, sa Hebreo 8:13 ay ganito, kung naging ganap sana ang kautusan, hindi sana magkaroon ng Bagong Tipan. Hindi naman sila naging sakdal doon sa tinatawag na ritual na paghahandog ng mga bisirong baka, mga tupa ganyan, hindi na Kaya ang pare, sabi doon sa Hebreo 8:13, kung bubukuhin ang kautusan, ay papalitan din naman ang mga nangangasiwa. Kaya nga yung mga pare doon, di na sila gumanap. Bakit? Ang kanilang tungkulin ng araw, sila yung magdadala ng hain doon sa mga sacerdote para sa kasalanan. Sila yung ritual. Ngayon, ang kaganapan nun si Kristo. Kaya si Kristo na ang huling handog na kapalit ng mga kordero. Kaya ang kordero ng handog doon si Kristo na. Kaya sabi sa Juan 1:29, kordero ng Diyos naghandog sa kanyang dugo para sa linis ng kasalanan sa sanlibutan. Kaya yun yung kordero na si Kristo ang inihandog. Kaya hindi na ang pare ngayon nanunungkulan. Bakit? Tapos na yung paghahandog tungkol sa kasalanan ng mga hayop Kaya si Kristo na yung handog doon sa Bagong Tipan Kaya nung siya umakit sa langit, sa iglesia kasi,
Naglagay silang kaloob, iglesia, kasi ang ating topic hindi naman kaharian iglesia Kaya sa iglesia, ang inilagay, wala nang pare. Basahin natin. Efeso 4:11. Bago siya umakyat sa langit, naglagay ng kaloob. Ano yon? Propeta, apostol, evangelista, pastor, guro. Walang pare doon. Pangalawa, unang Korinto 12:28-30. At ang Diyos naglagay sa iglesia, ano yon? Mga gagawa ng himala, mga wika, o mga tagapangasiwa, tagatulong. Yan, nandun yung mga kaloob na ibinigay ng Diyos sa iglesia. Kaya sa iglesia po, wala na pong pare na nababanggit doon. Kaya hindi talaga kayo kasama sa firstborn. Bakit? Walang pare doon Ang nandun, yung mga David dalawang apostol, yung sila Moises, sila Abraham, andun yung mga sinaunang tao na ating ninuno, andun. Kaya ang pare, hindi nakaasama doon. Bakit? Unang-una, ang pare, lumihis na sa lumihis na sa aral nila lumihis na ang mga pare. Hindi na sila sumunod sa aral na tunay na aral. Kaya nga, sila ngayon ang sabi doon sa pahayag 18:4, magsilayo kayo sa kilabayan ko upang hindi kayo madamay sa kanilang kasalanan. Kaya kami, lumayo kami sa Katoliko, lumabas kami kasi utos Pahayag 18:4, magsilabas kayo sa kanila bayan ko upang hindi kayo madamay sa kanilang kasalanan. Kaya nandiyan talaga yun. Alam natin yan. May mga prophecy dyan. Kaya nga, yung Roman Catholic na inyong tinatayuan dyan, yan na hindi naman talaga yan ang tunay na iglesia na itin ng Kristo. Inagaw lang yan dyan Kaya naging kapangyarihan kayo Kaya yung Roma na yan, pinugaran na ng mga Katoliko, Romano Katoliko, kasi nga, nakungtod ang lugar na yan. Ayon sa history dito sa akin na basa dito, na ang Katolika, nagkaroon ng problema na ang pamumunuan. Nagkaroon dito ng problema. Una-una sa mga doktrina. Nagkaroon dito ng history. Nandito sa aking record dito. Kaya, ang aking patunay dito, hindi kayo yung mga kasama doon sa iglesia ng pangalan sa langit. Bakit? Walang pare doon Kasi una-una, ang mga pare nga, sabi dito, nakalagay dito sa ating binasa, na wala na silang katungkulan. Binasa dito. Pangalawa, ang maglagay dito ng maging banal ka, hindi naman yung tao maglagay. Ang Diyos ano sabi ni Kristo? Kayo yung mga aking binanal. Mismo yun sila, Apostol Pedro noon. Actual yun na sinabi ng Panginoon, kayo aking pinili, kayo aking binanal. Kaya magsihayo kayo. Ibig sabihin, inutusan silang humayo dahil sila yung mga alagad talaga na tunay na kasama ni Kristo. Kaya pagdating sa firstborn, yun talaga yun ang nakasunod. Kaya hindi ako naniniwala na mayroong Katoliko na makasama doon. Bakit? Una-una sa aral yung aral talaga makikilala sa aral sabi ni Kristo ang sino ang tao na ibig tumawad sa kalooban ng Diyos, makikilala ang turo. Kaya sa turo, doon tayo i-screening ng Panginoon. Matthew 7:21, hindi lahat nagsabi ng Panginoon ay papasok sa langit, kundi yaw lamang sumusunod sa kalooban ng aking Ama na sa langit. Ang tanong, yung inyong doktrina niya, kalooban ng Diyos yan, yung inyong pinagagawa. Wala Yung patay, sa simenteryo, inyong panalangin, may bayad, special, regular. Wala naman talagang, walang ganyan Nagpagaling, exorcist, nagpalas ng demonyo, may bayad. Walang bayad yun kasi sabi ni Kristo, natanggap niyo walang bayad, ibigay niyo walang bayad. May pare diyan, ako ayaw ko na banggitin kasi debate ito. May pare diyan na nagpabayad sa exorcist, may bayad Hindi pwede yan kasi bawal yan manambal ka o kaya magaling ka, libre. Kasi donation pwede kasi sabi ni Pablo, may karapatan naman ang manggagawa na kumain sa kanyang pinagpagalan. Pwede yun yung tinatawag donation. Pero kung maglagay ka na ng form dyan, tapos mayroong registered fee, bago pumasok noon, may bayad na. Ayan po ay negosyo na yan, kalakal, sabi ni Pablo. Kalawang Korinto, nakalagay doon na kinakalakal ang salita ng Diyos. Huwag natin ikalakal kasi nga ang utos nito ng Panginoon. Salamat po kapatid. God bless you. Salamat po. Okay, God bless you din po, Brother Cesar. Yan po si Brother Cesar sa kanyang summary conclusion. So, bibigay po natin ngayon kay Brother Alvin ang 5-minute summary conclusion ni Brother Alvin based sa kanilang palitan dito sa debating ito, sa gabing ito, sa True Church na topic. Brother Alvin, 5 minutes. Maraming salamat, Mr. Moderator, Brad Ross, ating moderator at head admin sa PDA, Philippine Debaters Association. At sa ating kaibigan naman, si Pastor Cesar Baladad, maraming salamat at very peaceful ang aming debate ngayong gabi,
Walang sigawan, hindi kami nag-away dito. Magkaibigan talaga kami. Pero sorry to tell you, Brad Cesar, na na-save by the bell ka kanina sa tanungan. Kasi maiipit ka na doon sa Pedro 2:5 at 9. Kasi napakaliwanag dito. Sa panahon to natin ngayon, Pastor Cesar, ang bagong pari na mga sama ng bayang banal at ang Iglesia ng Diyos, Mateo 18:19 at Hebreo 12:22-23. Yung pangkalatang pulong at Iglesia, mga makaharing pagkasaserdote yun. Datapwat kayo'y, sabi ni Pedro ha, so ibig sabihin sa Kristiyano, datapwat kayo'y, ibig sabihin ng Iglesia sa New Testament, hindi sa Old Testament, isang lahing hirang, isang makaharing pagkasaserdote. Ayan, yun ang namumuno, naghahari dito sa lupa, mga pari, mga saserdote. Sabi mo kanina, mga pastor so nagsinungaling ka talaga, Pastor Cesar. Mali yung sinasabi mo, ang Biblia ang sundin natin. So, kung sa aral tayo malalaman kung sinong totoo na iglesia na firstborn, kami bang Katoliko o kayo, sa aral, laglag kayo. Kasi John 7:16-17, kami itong bansang banal, na Hebreo 12:23, mga spirito at mga kaluluwa ng mga pinasakdal na doon sa langit, kami yun, Katoliko. Mga santo at santa namin, hindi yun kayo. Kasi wala pa, assurance lang pala sa inyo, hindi pa pala talagang nandoon na yung kaluluwa ni Doming. So nagsinungaling ka ulit. Parang palagay nyo, maliligtas yun, pero hindi nyo pala alam mo kung ligtas na ba talaga kasama ng mga apostol sa langit. Kaya pala hindi mo maamin na kasama si Doming na elder nyo na namatay nila San Pedro, San Marcos, San Juan, etc. sa langit. So hindi talaga kayo ang tunay na firstborn church. Napakaliwanag dito. Ngayon sa langit, ngayon. Kaya nga tama yung sinasabi mo, hindi kayo kasama dito sa langit kasi sa langit, Apokalipsis 5:9, mga saserdote na ang mga banal ngayon sa langit. So yung mga bayang banal sa Hebreo 12:22-23, pangkahalatang pulong at iglesia, mga kaluluwa at espiritu na pinasakdal ng Diyos kasama ng mga anghel, tawag nila sa langit doon, kaharian ng mga pari, Apokalipsis 5:9. At sila ay nagsawitan ng isang bagong awit na nagsasabi, ikaw ang karapat-dapat na kumuha ng aklat at magbukas ng mga tatak nito. Sapagkat ikaw ay pinatay at binili mo sa Diyos ang iyong dugo. Ito na ngayon, mga Katoliko, mga pari, ang mga tao sa bawat angkan, sa bawat wika, bawat bayan at bawat bansa. Ito na palang liligtas. Hindi lang mga Pinoy na CFB, katulad mo, Pastor Baladad, hindi ka pa nakarating sa Roma, sa Russia, sa Amerika, nako, malayo pa. At sila ay iyong ginawang kaharian at mga saserdote, hindi mga pastor, mga saserdote sa aming Diyos. At sila ay mga kahari sa ibabaw ng lupa. Sa langit, pari sila saserdote. Sa lupa, yun pa rin kasi naghari din mga santo namin dito sa Katoliko, dito sa lupa. Kaya dumudulog kami sa kanila, lumalapit kami ayon sa Hebreo 12:22, binasa ko kanina hanggang 23. Kayo wala kayong santo. Si Doming pala na ngayon nabisto na hindi pala talaga nandun ngayon sa langit kasi hindi po, sabi mo hindi pa nahukuman, so si Doming pala nandun pa sa sementeryo. Kaya pala hindi pa magmimilagro yung mga si Doming kasi nasa sementeryo pa. Ako nagbigay ko ng talata kanina, Dosari 13:20-21, Hebreo 2:4. O basahin na lang natin itong Hebreo 2:4. Kung hindi ba ang Diyos nagbibigay ng milagro sa pamagitan ng mga banal na pawang sinasaksihan naman ng Diyos. Mananan ng Diyos na may kapangyarihan ng magmilagro, nakasama nila. So sino yung nila? Mga banal sa langit sa pamamagitan ng mga tanda, mga tanda at mga kababalaghan, milagro, at saganang kapangyarihan at ng mga kaloob ng Espiritu Santo ayon sa kanyang sariling kalooban. Sino yung bigyan ng tanda? Sa Diyos, sapagkat marapat sa kanya na pinag-ukulan sa lahat ng bagay sa pamagitan ng lahat ng mga bagay sa pagdadala ng maraming anak sa kalulatian na gawing sakdal na siyang gawa ng kaligtasan na sa pamagitan ng mga sakit.
So itong ginawang sakdal, ito ng Hebreo 12, 22, 23, marami to, maraming anak sa kalulatian. Ito yung binigyan ng Espiritu Santo ng kapangyarihan na magmilagro, gumawa ng kababalagan. Hebreo 2.4, context Hebreo 2.10, sa 11 at 12. Sapagkat ang nagpapaging banal at mga pinagpapaging banal sa pawang ay sa isa. So ang Diyos yung nagpapabanal sa kanila, marami itong pinapaging banal. Sa inyo wala pa kahit isa Na dahil dito, hindi sanayang tawagin sila makapatid na sinasabi sa talatang 12. Ibabalita ko ang iyong pangalan ng mga banal, pangalan ng mga banal, sa aking mga kapatid. So marami ng kapatid ng mga banal sa langit. Sa gitna ng kapisanan o sa iglesia, ay awitan ko ang kapurihan mo. Kaya may awitan ng kapurihan, ito yung pesta. Sabi mo, walang pesta sa mga banal. John 7:16, 17, meron festal gathering or festival gathering sa Hebreo 12, 22, 23. Kaya napakaliwanag, dalaglag ka dito, Pastor Baladan. Okay, so yun po, si Brother Alvin Gitamundok at si Brother Cesar Baladan. Pero bago tayo magtapos sa debating sa gabing ito, sa topic na True Church, ay bigyan muna natin ng 2 minuto para sa mga expression of gratitude, mga pasasalamat, mga shoutout or plug-in. Unahin natin si Brother Cesar. Brother Cesar? Muli po, maraming salamat po, lalo na po sa platform na ginamit ngayon na tayo po ay nakapagpahayag ng mga aral po o tinatawag natin na ating pong pamantayan sa ating pananampalataya. Ngayon yung narinig, yan po ay tinatawag na argumentation lang yan. Hindi po kasama din ang ating personal na pagkakaibigan. Yan po yung tinatawag na friendly lang pagtatalakayan na ibig sabihin, hindi tayo nag-aaway patungkol din sa ating paniniwala. Ibig sabihin nga natin ngayon sa gabi ito, kayo na lang po ang humusga kung saan kayo talaga sasama. Kasi ang ating pagkatayan, yung ating pong pagkatao mismo, hindi yung ating reliyon na sinasama, kundi yung mismo tayo na nakatiyak na tayo ay makasama doon sa kaharian ng Diyos. Kaya ito, napasama po ako sa mga nakikinig, sa mga sa live ngayon, bagamat kami hindi kami nakita ang aming mukha kasi nga po ang ating pong tinatawag na technology ay medyo mahirap ang signal dito sa amin. Nandito ako sa bundok ng Surigao kaya ako naman ay natutuwa dahil kahit paano natupad ko yung utos ng Panginoon na humayo kayo at pangalang mabuting balita. Kaya nandito ko sa Mindanao ngayon at Brother Alvin at ito ating debate ito po ay para itong magkakapatid lang tayo na ibig sabihin nagbigay tayo ng mga kaalaman kasi sabi ni Pablo magpalakasan kayo sa pamamagitan ng mga aral o mga ating po nalalaman kasi siyempre hindi naman tayo para-para sa kaloob. Mayroon tayong mga laps din, may mga pagkukulang tayo sa ating tinatawag na pagre-research, pagsusuri. Kaya tayo ay maabot lang ating magkaya na na Panginoon na binigay sa ating kaloob. Ang nandun lang tayo kasi ang lahat ng sobra, masama na yun. Kaya ako na hindi ako nagmamayabang na magaling tayo, kundi ako natutuwa na isa ako sa nakaharap sa isang kinikilala ko nung araw, bata pa ko na ito si Alvin. Tagahanga ako dito sa debate niya kaya ako ay na-challenge na kaharap ko siya kay ganun pala talaga. Pag veterano yung kalaban mo, matuto ka rin na paano ka dumpinsa. Kaya ako naman, kahit tatatawaan ako, okay lang, bangon pa rin kasi ang sabi ng Panginoon, pag nadapa, bumangon ka. Hindi kabiguan yung katamaan ka ay kabiguan. Hindi bangon pa rin, yung challenge sa akin ito na mag-aral pa muli ng mabuti para sa sunod ng pagkakataon ng mga taos kong iba, alam ko na yung paano dilipinsahan natin ang ating sariling pagtuturo. Kaya salamat po muli sa ating kapatid Alvin sa kanya pong maginoong pagtalakay na banayad lang yung aming usapan. Kaya sa nakikinig dyan, nawa kayo nagkakuha kayo ng makunting kaalaman sa panig ng katuloy ko at sa sabunagin. Kaya ang inyong lingkod po, Pastor Baladan, ako salamat sa Panginoon. Sabi, ito yung mabuti at nakalulugod sa paningin ng Diyos na tagapagligtas ng lahat ng tao, makaroon ng katotohanan at mga ligtas. Kaya ang ating pakilito, makaroon tayo ng katotohanan para sa ligtas. Maraming salamat po, God bless you sa inyong lahat.